Bago ko po simulan ang aking kwentong ibabahagi, nais ko munang bumati ng magandang araw sa iyo, Sir Caspar. At sa inyong lahat mga kaaswang. Tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Sandy. Ang edad ko sa kasalukuyan ay 51 na at nakatira dito sa probinsya ng Leyte kasama ang aking pamilya. Isa po sa masugid niyong tagapakinig ang panganay kong anak. Kung kaya ay naisipan ko ring ibahagi ang aking karanasan tungkol sa kababalaghan noong ako'y binatilyo pa lamang. Gaya po ng iba ninyong mga sender, ay hindi ko na din sasabihin ang eksaktong lugar kung saan naganap ang mga pangyayari sa kwentong ibabahagi ko sa inyo. Nagsimula ang karanasan kong ito noong dekada 80 at ang edad ko ng mga panahong iyon ay 18 gulang pa lamang. Kaunting paliwanag ko lamang mga kaaswang bago ko umpisang ikwento ang aking nakakatakot na karanasan upang hindi kayo maguluhan. Noong bata pa ako ay nakatira kami ng aking pamilya sa lugar ng Quezon Province kung saan nakatira at lumaki ang aking ina. Masaya naman kaming naninirahan doon. Subalit minsan ay hindi maiwasang kinakapos din kami sa aming pang-araw-araw na gastusin. Sa kadahilan ng pangingisda lang ang trabaho ng aking ama at 3 kaming magkakapatid na pawang mga nag-aaral pa. Hanggang sa palagi na nga kaming kinakapos at saktong pantawid gutom na lang namin ang mga nahuhuling isda ng aking ama. Minsan pa ay hindi na talaga ito sumasapat sa amin. Kung kaya naman ay parati na silang nag-aaway ng aking ina. Nagsimula na nga itong karanasan kong ito noong magdesisyon ang aking itay na manirahan na lang kami sa probinsya nila sa Leyte. Dahil nakatanggap ng sulat ang aking ama mula sa kabaryo ng aking lolo. Sa kadahilan ng ibinalita nito na mahina at matanda na raw ang mga magulang ng aking ama at kailangan na ng mga ito ng katuwang sa buhay. Kaya naman nakapagdesisyon siya na sila na lang ng aking ina ang mag-aalaga sa lola at lolo ko sa Leyte. Noong una ay tutol ang aking ina sapagkat ayaw nitong malayo sa kanyang mga magulang at sa tingin nito ay walang kasiguraduhan ang magiging pamumuhay namin sa Leyte. Subalit kinausap siya ng aking ama na sigurado siyang mas mapapagaan ang pamumuhay namin dito sa probinsya nila. Dahil sa hindi lang sa pangingisda aasa ang aking ama upang mapakain kami. Isa pa, hindi na rin namin kinakailangan mamroblema ng bigas dahil may maliit na pagmamay-ari ng palayan po ang aking lolo at lola sa Leyte. At kung sa ulam naman ay hindi na rin kami mahihirapan. Dahil sa di kalayuan sa kinatitirikan ng bahay nila ay may suba na maaaring mapagkukunan ng uulamin sa pang-araw-araw. Siya nga po pala mga kaaswang. Suba po ang tawag namin sa isang ilog na medyo may kalakihan. Noong sumang-ayon na ang aking ina ay agad na kaming bumiyahe papuntang Leyte. Medyo may kahabaan din ang biyahe namin mga kaaswang. At nung makarating na nga kami sa sentro ng lugar, ay akala ko malapit na kami sa bahay ng mga magulang ng aking ama. Ngunit sumakay pa kami ng habal-habal at bumiyahe ulit na sa tingin ko ay mahigit kalahating oras iyon patungo na sa baryo nila. Pagkadating namin sa bahay, ay agad naman kaming sinalubong ni lolo at nagwika ito ng, "Napakalaki na ng mga apo ko. Oh, pumasok na kayo at naghanda na ang lola niyo ng makakain." Tuwang-tuwa nitong sabi at agad naman kaming pumasok sa loob ng kanilang bahay. Tipikal na bahay lang po ng taong naninirahan sa probinsya ang bahay ng lolo at lola ko. Yun po bang nakataas lang, kawayan ng haligi at sahig at may silong sa ilalim ng bahay. At yun ang nagsisilbing kusina dahil doon kami kumakain at nagluluto. Doon rin kami naguhugas ng pinagkainan. Ang bubungan naman ay gawa lang sa pawid.
Halina kayo at kakain na tayo. Mabuti at hindi kayo inabutan ng dilim sa daan. Delikado pa naman ang panahon ngayon. Wika ng lola ko habang naghahaan ito ng pagkain sa pagkainan. Habang kumakain kami sa pagkainan, ay doon ko lang napagtanto at nagtaka pa ako nang makita ko si lolo sa kadahilanang matikas pa ang kanyang pangangatawan. At sa tingin ko ay hindi naman siya gaanong katandaan. Sa katunayan nga hindi niyo mapaghalata ang 90 anyos na siya. Naisip ko na lang na kaya siguro ganoon ang pangangatawan niya dahil sa puro masustansya ang kanilang kinakain kahit na matatanda na sila. Kaya naman, kayang-kaya pa nitong maggapas ng damo sa palayan. Hindi naman ito pinagbabawalan ng aking ama dahil nanghihina umano siya kapag nananatili sa loob ng bahay at para bang naghihintay ng kanyang kamatayan. Makalipas ang ilang araw at linggo, ay naging maayos naman ang paninirahan namin doon. Hanggang sa dumating ang araw na hindi ko inaasahan. Katanghaliang tapat noon at nasa palayan kami ng aking ama. Naggagapas ng mga damo kasama si lolo. Nang sa walay ano-ano ay, bigla akong nakakita ng isang kulay itim na aso sa di kalayuan sa pinaggagapasan namin. Nagtaka pa ako kasi parang may sakit ang asong iyon, mga kaswang. At nakita kong mas mahaba ang mga paa nito sa likurang bahagi na tila ba lagi itong nag-uunat ng katawan. Lalapitan ko na sana iyon nang bigla akong tawagin ni lolo at pasinghal itong nagsalita ng, Sandy, layuan mo ang nilalang na yan. Kaagad naman akong napaatras palayo sa aso at nagulat pa ako nang biglang umangil iyon na parang pusa bago tumakbo palayo sa akin. Pagkalapit ko naman sa lolo ko ay agaran ako nitong tinanong, Ayos ka lang ba, iho? Tumango naman ako dito bilang sagot. Huwag kang basta-basta lalapit sa mga hayop na nakikita mo dito dahil hindi mo alam kung anong klaseng nilalang ang mga iyan. Dagdag pa ni lolo na ipinagtataka ko sa kadahilanang noong mga panahong iyon. Kahit nasa probinsya kami nakatira ay hindi ako naniniwala sa kung anong mga nilalang na sinasabi nila hanggat hindi ko ito nakikita ng mismong mga mata ko. Bakit lolo, normal na aso lang naman po iyon? Tanong ko sa kanya. Hindi normal na aso yung nakita mo. Sigbin ang nilalang na iyon na nagmumukhang normal na aso sa umaga. Ngunit pagsapit ng gabi ay napakapangit ng itsura niyan. Nagugulahan man ako at hindi makapaniwala sa mga sinasabi ni lolo ay ipinagsawalang bahala ko na lang iyon at naggapas na lang ulit ako ng damo sa palayan. Pagsapit ng 3:00 ay agad nang nag-aya si lolo na umuwi na kami at bukas na lang namin tapusin ang ginagawa naming paggapas. Sapagkat mahirap na daw kapag aabutin kami ng dilim sa daanan. Natuwa naman ako dahil sa pagod na rin ako. Ngunit nanatiling seryoso ang lolo ko na para bang may malalim itong iniisip. Anak, dumaan ka ng bagakay doon sa may kawayanan at baka may dumalaw sa atin mamaya. Wika ni lolo sa aking ama. Sige tay, mauna na ho kayong umuwi at kukuha muna ako ng bagakay. Sagot naman ng aking ama. Sasama pa sana ako pero hindi na ako nito pinayagan. Nang makarating kami sa bahay ay nakaramdam ako ng pananakit ng aking tiyan na tila ba pinipilipit ito sa sakit. Ayan na nga ba ang sinasabi ko? Rinig kong wika ni lolo at agad naman akong pinahiga at pinagpahinga ng aking lola sa higaan namin. Nasa bayan kasi ng mga oras na iyon ang aking ina at 2 kapatid. Haroy, anong nangyari at putlang-putla ang batang ito? Dodong? Tanong ni lola kay lolo. Sinabi naman ni lolo kay lola na nakakita ako ng sigbin sa palayan at baka nagka-interes sa akin ang nilalang na iyon
Aray, dapat hindi nyo na sinama ang bata. O siya, tatawag ako ng albularyo para maggamot ang apo natin. Suhestyon ni Lola. Ngunit pinigilan siya ni Lolo at hindi naman daw malala ang kalagayan ko. Ngunit na mga oras na iyon ay sobrang sakit na talaga ang aking tiyan at umabot na ito sa aking sikmura. Dahil sa kakainda ko sa sakit na nararamdaman ko, ay hindi ko na malayang nakatulog na pala ako. At nang magising ako ay madilim na at tulog na sila inay sa tabi ko. Pinakiramdaman ko ang aking sarili kung masakit pa ba ang aking tiyan. Pero nawala na ito. Kaya marahan na akong bumangon para bumaba sa silong para kumain. Nakaramdam kasi ako ng gutom ng mga oras na iyon. Habang nagsasandok ako ng makakain sa kusina ay may narinig akong pasinghap-singhap sa likod ng dingding ng kusina namin. At tila ba may nagtatakbuhan kung ano sa labas. Bahagya akong nakaramdam ng kaba, pero hindi ko na lang iyon pinansin sa kadahilan ng nagugutom na ako at gusto ko na rin kumain. Nang buksan ko na ang kawali kung saan nakalagay ang ulam namin, ay biglang umalingasaw ang napakabahong amoy na parang nabubulok na laman at hasang ng isda. Sumakto pang isda ang ulam na nasa kawali, kaya napatakip ako sa ilong ko at nabitawan ko ang takip nito na naging sanhi ng ingay at nagising sila Lolo dahil narinig ko silang nagsalita. Pupulutin ko na sana ang takip ng kawali mga kaaswang nang makarinig akong ng napakahinang paghuni ng wakwak na para bang bumubulong lang ito sa akin. Kaya agad akong nakaramdam ng takot at kilabot sa katawan ko. Nang akmang yuyuko na ako ay laking gulat ko nang makita ko ang isang napakaitim na kamay na pilit inaabot ang aking paa. Nakalusot ito sa awang ng kawayan sa ilalim ng lababo. Mas nanlaki pang aking mata nang makita kong nagpupumilit itong makapasok sa loob ng bahay namin. Malalaki po kasi ng pagitan ng awang ng kawayang dingding sa ilalim ng lababo namin. Nakasya ang braso ng tao. Sa gulat ko ay nabitawan ko na din ang hawak-hawak kong plato dahil sa kitang-kita ko ang mapupulang mga mata nito at napakapangit na mukha na para bang punong-puno ng langis at ang nguso nitong parang nguso ng asong nabiyak. Amoy na amoy ko rin na sa kanya nagmumula ang amoy na parang nabubulok na isda. Saglit pa akong napaistatwa sa nakita ko. Maya-maya pa ay di ko na malayang naabot na pala nito ang binti ko at mahigpit niyang hinawakan. Kasunod ang malakas na paghatak sa akin. Kung kaya malakas akong napasigaw. Aswang! Tabang! Aswang! Halos maputol na ang litid ko sa liig sa lakas ng pagkakasigaw ko. Bigla na lang may lumatay na pamalo sa baraso ng aswang. At nakita ko si Lolo na hinahataw ng paulit-ulit ang baraso ng aswang para bitawan ako nito at kamuntikan pang ikaputol ng baraso ng aswang na iyon. Rinig na rinig ko ang malakas na pag-angil ng aswang dahil sa sakit nitong nararamdaman at kitang-kita ko pa ang pagtulo ng dugo nito mula sa braso niya papunta sa binti ko. Nang bitawan niyang binti ko ay nasugatan pa ako dahil sa nakalmot ng mahahaba niyang kuko. Lintik kang aswang ka. Ang apo ko pa talaga ang napagdiskitahan mo. Tingnan natin kung maibabalik mo pa yung braso mo. Galit na wika ni Lolo. Dahil sa takot ko ay iyak na ako ng iyak ng mga oras na iyon. Oo, aaminin ko. Binata na ako ng pero hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. Narinig ko na lang ang boses ng aking ama na nasa likuran na ito ng aming bahay at hinahanap ang aswang dahil agad itong nagtatakbo matapos bitawan ng binti ko. Nagkakagulo na din ang aking ina at mga kapatid ng mga oras na iyon dahil sa nangyari. Sa hapdi at kirot ng sugat sa binti ko
ay hindi ako nakatayo kaagad. At kinakailangan pa akong alalayan ng lolo ko para makatayo lang. Inalalayan ako nito paupo sa upuan naming kawayan at ipinatong nito ang binti kong may sugat sa upuan. Inutusan pa ni lolo si lola na ilapit ng maigi ang ilaw upang makita ng maigi ni lolo ang sugat ko. Nang mga panahong iyon mga kaswang ay gasera lang ang gamit naming pang-ilaw sa bahay. Nang makita ni lolo ang sugat ko gawa ng kalmot ng aswang, ay napailing-iling na lang ito at nagwikang, "Lintik na aswang, bukas ka lang. Hahanapin kita." Habang ginagamot ng lolo ko ang sugat ko ay pinapatahan naman ni lola at mama ang dalaw kong kapatid na nag-iiyak na din dahil sa takot. "Masakit ba po?" tanong ni lolo at napatango na lang ako. Hindi pa rin ako makapagsalita ng mga oras na iyon dahil sa kaba at pagkabigla ko. Maya-maya pa ay nakita kong bumukas ang pinto ng bahay at pumasok ang ama ko na hinihingal at pawis na pawis. Sinabi nito sa amin na hinabol niya ang aswang at naabutan niya ito sa may palayan kung saan kami naggagapas at nagpambuno sila, kaya putikan din ang katawan ng aking ama. Aniya pa, natagaan niya daw sa likuran ng aswang at napagtanto niyang matandang lalaki ito. Mabuti na lang daw at naabutan niya. Kung hindi ay paglagpas ng palayan na pinaggapasan namin ay makatawid na ito sa kabilang baryo kung saan napapabalitang may nakatirang aswang. Sigurado akong makikilala ko ang matandang aswang na iyon sa oras na mag-cross muli ang aming landas. Galit na wika ng ama ko. Matapos ang nangyaring iyon ay hindi na kami muli pang nakatulog at magdamag lang kaming nagbabantay sa isa't isa. Baka kasi bumalik ang aswang at may kasama na ito. Kinaumagahan pagsikat ng araw ay dinala ako ni lolo sa bahay ng albularyo sa lugar nila upang ipagamot at siguraduhin hindi na ako babalikan pa ng aswang. Pagkarating namin sa bahay ng albularyo ay may iilan ng nakapilang mga nagpapagamot din. Subalit inuna na ako nito sa kadahilan ng medyo namamaga na ang sugat ko sa paa at kaibigan din ito ng lolo ko. Napakalaki ng interes ng aswang na iyon sa apo mo Dodong dahil sa bagong salta lang sila dito at mabango talaga sa mga aswang ang mga taong galing sa ibang lugar. Inakala siguro nung aswang na basta-basta niya lang makukuha ang batang ito at hanggang ngayon ay nakikita ko pa rin ang markang iniwan niya. Bulalas ng wika ng albularyo at inumpisa na nito ang panggagamot sa akin. May kung ano itong ipinahid sa sugat ko. Nakamuntika na talagang magpaihi sa akin dahil sa sakit at hapdi nun. Wika pa ng albularyo na totoong sigbin ang nakita ko sa palayan noong katanghalian at ang sigbin daw ay alaga ng aswang kung saan ito ang utusan ng aswang upang maghanap ng mabibiktima niya kinagabihan. Nang dahil sa pangyayaring iyon ay magpahanggang sa ngayon ay nandito pa rin sa binti ko ang piklat na gawa ng kalmot ng aswang. Lumipas ang mga araw ay hindi na muling bumalik pa ang aswang. At yung matandang nakakumbati niyang aswang ay hindi talaga nagkuros ang kanilang landas. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kaswang. Maraming pong salamat sa lahat ng nakikinig. Muli po, ako po si Sande ng Leyte. Amping kanunay mga kababayan. Bago ko umpisahan ang kwento kong ito, nais ko lamang po muna kayong batiin ng isang maganda at mapagpalang araw, Sir Caspar. Maging sa inyong mga masugid na tagapakinig. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Angelo
hindi ko tunay na pangalan. 55 anyos, tubong Mindanao, at kasalukuyan ang naninirahan dito sa Tondo, Manila. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ngayon ay hango sa tunay kong karanasan. Noong ako'y binata pa lamang at naninirahan sa isang liblib na baryo doon sa Mindanao. Hindi ko na lamang po babanggitin pa ang eksaktong lugar kung saan naganap ang mga pangyayaring ito, sa kadahilan ng marami po ang mga nakatira pa roon na mismo ding nakasaksi sa ibabahagi kong kwentong ito. Nangyari ito taong 1986. Ang edad ko noon ay nasa 19 pa lamang. Kasalukuyan kaming naggagapas ng damo sa aming bukirin ng aking ina na tawagin na lang natin sa pangalang Nelda. Wala na po pala ang ama ko ng mga panahong iyon, mga kaaswang. Dahil nang umidad ako ng 16 ay sumakabilang buhay na ang aking ama. Kung kaya ako na ang tumayong ama sa aking dalawang nakakabatang kapatid at maging ang mga gawaing bukid at pagiging katuwang ng aking ina sa buhay ay ginagampanan ko na din. Dahil nasa liblib na lugar kami nakatira, ay gawaing bukid talaga ang ikinabubuhay namin. Nay, magpahinga po muna kayo at baka pagod na kayo. Wika ko sa aking ina noon nang makita ko itong nagpupunas ng pawis sa kanyang mukha. Nako anak, kailangan nating matapos itong paggapas ng damo para makapagtanim na tayo ng kamote dito. Huwag kang mag-alala at ayos lang ako. Sagot niya sa akin. Pero pilit ko pa rin siyang maupo muna sa tabi at tirik na ang araw ng mga sandaling iyon. Kaya wala na siyang nagawa kundi ang magpahinga muna sa tabi kung saan ay may puno at malilim sa ilalim nito. Habang pinagpapatuloy ko ang paggagapas ng damo, nang biglang may tinig ng babae na nanghihingi ng tulong, ang umagaw sa atensyon namin ng aking ina. Di lumaon ay mas lalong luminaw ang boses nito at busis iyon ng isang bata. Malayo pa lang ay rinig na namin ang tinig niya na tila ba umiiyak. Napatigil ako sa ginagawa ko at hinanap ko sa paligid ang pinanggalingan ng boses. At sa di kalayuan ay nakita namin ang isang batang babae na patakbong papalapit sa amin at umiiyak ito. Sinipat ko ng tingin si inay at nakita kong sinalubong niya ang batang babae. Kung kaya sinigawan ko siya para tumigil. Sa kadahilan ng hindi naman namin kilala ang batang babae na papalapit sa amin. Nay! Tawag ko sa kanya at agad akong tumakbo palapit sa kanya na ngayon ay nakalapit na sa batang babae. Agad na yumakap ang batang babae sa bewang ni inay na para bang takot na takot at may tinatakbuhan ito. Nang tignan ko ang pinanggalingan ng bata, ay sa di kalayuan, nakita ko ang isang figura ng tao na tumigil at nakatingin lang ito sa amin, tsaka mabilis na tumakbo palayo. Nay, bakit nalapitan mo ang batang yan? Kilala mo ba yan? Kunot noong tanong ko sa inay ko at napatingin naman siya sa akin, sabay wika na. Hindi ko alam. Basta bigla na lang akong kusang gumalaw. Tsaka tignan mo, kawawa naman at takot na takot. Sagot ni inay sa akin habang inaalo ang batang umiiyak na sa tingin ko ay nasa 8 taong gulang ito. Pinaupo ito ni inay sa kung saan siya naupo kanina at binigyan ng tubig na maiinom at pagkain. Anong pangalan mo, Ineng? Bakit ka napadpad sa lugar na to? Tanong ng aking ina sa bata. Subalit ni isang salita ay walang namutawi sa bibig nito, kundi ang paghikbi lang. Maya-maya pa ay pinagpatuloy na namin ni inay ang paggagapas, habang ang batang babae ay
Nasa tabi pa rin ni inay at nakahawak sa laylayan ng damit niya. Pagpatak ng 4:00 ng hapon ay nagayak na kami ng mga gamit namin para umuwi na ng bahay. Maglalakad na sana ako pa uwi nang makita kong nakahawak pa rin sa laylayan ng damit ni inay ang batang babae. Kaya tinanong ko ang inay ko, "Nay, isasama mo ba yan sa bahay?" Tanong ko na ang tinutukoy ko ay ang batang babae na mula pa kanina ay hindi ito nagsasalita. "Alam nga naman, iwanan natin to dito. Ikita mong nasa kalagitnaan tayo ng bukid." "Pero nay, hindi naman natin alam kung saan galing ang batang iyan eh. Baka engkanto yan." Nang tignan ko ang bata ay matalim itong nakatingin sa akin na para bang ang laki ng naging kasalanan ko sa kanya. "Angelo, hindi kita tinuruan ng ganyang asal ha. Kung ikaw ba ang bata at iwan ka mag-isa sa ganitong lugar, anong mararamdaman mo?" Nasermonan na nga ako ng inay ko, kaya hinayaan ko na lang siya sa kung anong gusto niya. Habang naglalakad kami pa uwi sa bahay namin, ay nakaramdam ako ng kakaiba na para bang may kung anong sino ang nagmamasid sa amin mula sa malayo. Dahil nasa unahan ko si inay at ang bata, kung kaya napahinto ako saglit at luminga-linga sa paligid. Subalit wala naman akong ibang nakita. Nang makarating na kami sa bahay, ay nagpahinga lang ako saglit. Tsaka binigyan ko ng patuka ang mga alaga kong manok at ibon. Mahilig po kasi ako noon mag-alaga ng mga hayop, gaya ng yumao kong ama. Habang nagpapatuka ako, ay nakita kong inuusisa ng 2 kong nakababatang kapatid na sina Angela, 15 taon, at ang bunso naming si Lester, na 12 taong gulang. Narinig kong tinatanong nila ng kung ano-ano ang batang babae. Pero sa dami ng tanong nila, ay ni isa sa mga ito ay hindi sumagot ang batang babae. "Pipi ka ba? Hindi ka ba nakakapagsalita?" Sambit pa ni Angela. "Hayaan niyo na muna siya anak, at baka hindi lang talaga siya sanay makipag-usap." Wika pa ni inay. Kaya matapos kong magpakain sa mga alaga ko ay nagpahinga na ako sa balkonahe namin habang hinihintay ko na lang makapaghain ng panghapunan sila inay. Habang nagduduyan ako ay nasa pinto nakaupo ang batang babae at titig na titig ito sa akin. "May problema ka ba? Sino yung humahabol sa iyo na tinatakasan mo?" Sunod-sunod na tanong ko sa kanya. Pero hindi pa rin ito sumagot, kaya napailing na lang ako. Napansin ko ang napakahabang buhok nito na parang magmula pa nung pinanganak siya ay hindi ito nagupitan at halos sumabot na ito sa tuhod niya. Namumugto rin ang mga mata niya at ang mga daliri naman niya ay hindi tipikal na daliri ng bata. Kulubot na ang mga ito na para bang nababad ng matagal sa tubig. Habang tinitignan ko siya, ay napansin kong lumihis ang tingin niya sa akin kanina at napatingin siya sa mga alaga kong manok na nakatali sa bakura namin. Yun naman ang tinitigan niya. Ang weirdo talaga ng batang babae na ito. "Kain na tayo, kuya." Biglang aya ni Angela sa akin. Kung kaya pumasok na ako sa loob ng bahay. Magdidilim na rin ang mga oras na iyon. Nakasalampak lang kami sa sahig namin habang kumakain mga kaaswang. Dahil ang bahay namin ay tipikal na bahay ng mga taga-probinsya. Yung may silong na kasya ang bata kapag sumuot ito. Doon din namin nilalagay ang mga panggatong namin. Habang kumakain kami ay nakagawian na po talaga namin ang magkwentuhan at laging nangunguna ang aking ina. "Alam niyo ba na noong panahon ng mga lolo at lola ko ay uso ang mga aswang na nangangatok ng bahay? At kapag pinagbuksan mo ito,
Tsaka kanito bibiktimahin at dadalhin sa bahay nila. At doon kanila kakatayin na parang isang hayop. Wika ni inay sa nakakatakot pang boses. Dahil sanay na ako sa mga kwentong katatakutan niya, kung kaya ay naibaling ko na lang sa batang babae ang atensyon ko. Katabi nito ang bunso kong kapatid na si Lester, habang kumakain na para bang hindi nakikinig at walang paki sa kwento ng inay ko. Paano naman po kapag di sila pinagbuksan, inay? Tanong ni Angela. Hahanap sila ng paraan para makapasok sa loob ng bahay. Pagkatapos ay sa loob kanila mismo kakatayin at kakainin. Sagot ni inay with action pa. Nakita ko naman ang itsura ng kapatid ko na parang takot na takot talaga. Nakakatakot naman yan, inay. Maya-maya pa, sa kalagitnaan ng pagkukwento ng inay ko, ay bigla na lang may kumalabog sa bubunga namin na tila may bumagsak ng kung ano. Kung kaya napatahimik kaming lahat. Nakarinig rin kami ng mga yabag ng paa sa labas ng bahay namin na tila ba may mga naghahabulang tao o hayop. Paikot-ikot lang ito sa bahay namin na para bang naghahanap ng mapapasukan. Kinakabahan na ako ng mga sandaling iyon. Kaya agad kong tinungo ang dingding kung saan nakalagay ang matalas kong itak. At pinakiramdaman ko ng maigi ang paligid namin. Nakarinig ako ng tila nagbubulungan sa labas na hindi ko maintindihan kung ano ang mga sinasabi ng mga ito. Bigla na lang kumalabog ang bintana namin na para bang gusto itong buksan. Subalit hindi nila iyon mabuksan sapagkat gawa sa bagakay ang bintana namin. Andyan na sila. Napatingin ako sa batang babae nang bigla itong magsalita na mas lalong nagbigay ng kilabot at kaba sa akin. Pinalapit ni inay sa kanya ang dalawa kong kapatid at niyakap ang mga ito. Agad namang lumapit din sa akin ang batang babae at mahigpit na yumakap sa bewang ko na madadama mo talaga ang takot nito at nag-iiyak na. Ayaw ko sa kanila. Sambit niya kung kaya nakaramdam ako ng awa sa bata. Ilang sandali pa ay nakarinig kami ng huni ng wakwak na paikot-ikot sa bahay namin at napakahina nito na parang bumubulong na lang sa amin. Nanatili lang kami sa loob ng bahay namin na tahimik at nakikiramdam pa rin. Pati sa bubunga namin ay may mga kung ano-anong naglalakad na din. Nag-iingay na rin ang mga alaga naming hayop sa labas na animoy. May mga kinakatakutan ang mga ito. Dahil sa kuryosidad ko ay di ko napigilan ang sarili at sumilip ako sa maliit na botas sa may pintuan namin. At laking gulat ko sa aking mga nakita. Dahil sa maniwala man kayo o sa hindi, mga kaaswang, kitang-kita ng dalawa kong mga mata na nilalantakan ng dalawang nilalang ang mga alaga kong manok na nakatali. At sigurado kong aswang ang mga nilalang na iyon, sapagkat mababalahibo ang mga katawan nito at animoy punong-puno ng langis na kumikintab tuwing tinatamaan ng sinag ng buwan o liwanag. Wala ring suot ang mga ito at tila ba pinaghalong aso at panike ang itsura ng mga ito dahil sa nakaharap ang mga ito sa direksyon ko. Aswang, bulong ko sa sarili ko. Rinig na rinig ko pa ang mga pagnguya ng mga ito at ang angil na ginagawa nila na parang sarap na sarap sa kinakain nila. Doble-doble na ang kaba at takot na nararamdaman ko ng mga oras na iyon. Nang tignan ko ang aking inay, ay may kung anong ginagawa ito at marahang isinasaboy sa sahig namin ang abong dinadasalan niya. Marunong din kasi ang aking ina pagdating sa mga aswang at iba pang mga nilalang. Ilang sandali pa ang lumipas ay tumahimik na rin ang paligid
at nawala na ang mga kakaibang naririnig at nararamdaman namin. Noong humupa ng tensyon ay hindi na namin tinapos ang pagkain namin hanggang sa nakatulog na kami. Kinabukasan ay nagising na lang kami ng aking ina sa sigaw ng kapatid kong si Angela. Takot na takot itong nagsisigaw at nagsusumiksik sa amin habang itinuturo ang direksyon papunta sa pintuan namin. Nang tignan ko iyon, ay napaatras din ako nang makita ko ang batang babae na nakasalampak sa may pinto at punong-puno ito ng dugo na halos bumalot na sa buo niyang katawan. Nakita naming kagat-kagat nito ang iilan kong alagang manok habang umiiyak. Sinasabi na nga bang aswang ka din? Hintakot na bulalas ng aking ina habang pinipigilan ako dahil kukuha na sana ako ng itak para tagain ang batang babae. Sabi ko naman sa iyo, Nay, hindi tawang nilalang na iyan. Pasigaw kong wika. Puro hikbi at iyak lang ang naririnig namin sa batang babae hanggang sa bigla na lang itong tumakbo palayo sa amin. Agaran ko namang sinundan ng bata, subalit napakabilis niyang tumakbo at nang sumuot ito sa gubat ay hindi ko na siya nakita pa. Hindi ko na siya hinanap pa at nagpasya na lang akong bumalik sa bahay namin. Pagkabalik ko ay may albularyo na sa bahay namin at nililinis na ng dalawang kapatid ko ang dugong nagkalat sa tapat ng pintuan namin. Rinig kong wika ng albularyo habang nagsasagawa ito ng paglilinis sa bahay namin sa kadahilan ng minarkahan umano ng mga aswang ang bahay namin. Hindi kami nangialam. Ang bata ang kusang pumunta sa amin. Hindi namin alam na aswang pala ang batang iyon. Sambit ni inay. Siguro ay maagang namulat ang batang iyon at nais tumalikod sa kanyang lahi. Subalit huli na ang lahat. Wika nito habang sinisindihan ang mga halamang gamot mula sa kanyang bag na dala. Kahit anong gawing pagtakas niya ay hindi niya maiiwasan ng dugong nananalaytay sa kanyang katawan. Sabi niyo nga'y nakatikim na siya ng dugo. Hindi kayo balak sakta ng mga aswang na sumusugod dito kagabi, kundi ang nais lang nila ay maibalik sa kanila ang bata. Kung kaya sinadya nilang kainin ng mga alaga niyong manok upang maakit ang batang aswang na tumikim ng dugo. At sa oras na makatikim ito ng dugo ay mabubuhay ang sisiw na nasa loob ng katawan nito. Wika pa ng albularyo. Ano po bang dapat gawin namin, Tay, para hindi na kami muli pang gambalain ng mga aswang na iyon? Singit na tanong ko habang iniabot sa matanda ang manok na gagamitin niya sa pagre-ritual. Umasa lang tayo hindi na sila babalik dito dahil umalis na ang bata. At itong mga pangontrang ibibigay at sasabihin ko sa inyo ay siguraduhin niyong masusunod niyo para na din sa kaligtasan niyo. Muling sabi nito. Matapos mag-ritual ng albularyo ay may mga binigay itong pangontra at gaya ng sabi niya ay sinunod namin lahat iyon. Makalipas ang ilang araw, linggo at buwan ay hindi na muli pang nagpakita sa amin ang batang babae at wala na ring nagpaparamdam pa. Hanggang sa lumuwas at nanirahan na kami sa ibang lugar. At nung makarating kami ng Maynila, ay hindi ko na muli pang nasilayan ang batang aswang. At magmula din ang nangyari iyon sa amin ay hinding-hindi na talaga naaalis sa isipan ko pa ang karanasan kong iyon. Hanggang dito na lang po ang kwento ko, mga kaaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig at lalong-lalo na sa iyo, Sir Casper. Muli po, ako po si Angelo ng Mindanao, Tondo, Maynila. Alright.
Hello mga kaswang, bago po tayo mag-umpisa ay may konting paalala lang po ako. Sa lahat po ng magpapa-shoutout sa ating channel ay sana isama niyo ang lugar niyo para ma-mention ko din kung taga saan kayo. Wala lang, trip ko lang kasi. Parang ang sarap basahin na kasama ang lugar niyo. Tsaka parang nakakatawa lang kasi na malalaman ko na may tagapakinig pala ako sa lugar na yon. Yun lang po. Simulan na natin. Magandang araw, Sir Casper. Tuwagin niyo lang po ako sa pangalang Rona. Hindi ko tunay na pangalan yan. At 81 anyos na. Ang kwentong ibabahagi ko po sa inyo ay nangyari noong taong 1962 sa isang bayan na itago na lang natin sa pangalang Villacora. Isang tagong syudad na tanging ang mga may maimpluwensya lamang ang nakakaalam. Alam kong hindi ko dapat isinisiwalat ang lihim na ito dahil may mga pinangakuan ako. Ngunit hindi ko kaya pang tiisin ang mga bagay na nangyari sa loob ng busaling kinaroroonan ko. Ngayong malapit na akong matigok dito sa mundo, kailangang malaman ninyong lahat na merong ganitong lugar na nakatago lamang sa Pilipinas. Ako po ay isang bilanggo. Pero nakulong ako, hindi dahil nakagawa ako ng krimen, kundi nakulong ako dahil sabi ng aking pamilya, may sakit umano ako. Hindi naman nila sinabi kung ano ang aking sakit, basta na lang nila akong kinakaladkad sa lugar na to. Ginapos at hindi na kailanman pinalaya. Alam ko namang hindi ako baliw. Ngunit magtatatlong buwan na ako nang malaman ko. Ang pinagdalhan pala nila sa akin ay isang mental hospital. Halos magwala ako sa aking nalaman. Napagtanto kong baka dahil ito sa mga bagay na nakikita ko sa paligid. Baka inisip nilang baliw ako dahil sa aking third eye. Ngunit hindi naman talaga ako nagsisinungaling at walang anumang sinyalis na ako ay isang baliw. Kung baliw pa ako kagaya ng mga sinabi nila, di sana ay sinaktan ko na ang sarili ko. Nanakit ng ibang tao o di kaya ay gumagawa na ng mga bagay na hindi ka nais-nais. Pero ni minsan ay hindi nila ako nakitang nagkaganoon. Kaya naman malaki ang galit ko sa aking mga magulang noon, sa aking asawa at sa aking kaibigan. Pinagtulungan nila ako at pinagkaisahan. Nang medyo nahimasmasan na ako sa aking pagkakakulong, dahan-dahan ko nang tinatanggap na hindi yata talaga ako makakalabas sa lugar na ito. 2 palapag ang aming kulungan at nasa 2 palapag ako nakakulong. Nang mapagtanto ng mga doktor na kalmado na ako, hinayaan na nila akong maglabas-labas at sumilip sa ibaba. Kahit papaano ay nakakasagap na ako ng sariwang hangin. Sa lugar na ito, nakakilala ako ng isang nilalang. Hindi ko alam kung baliw din ba siya kasama ko. Dahil sa tagal kong nananatili bilang bilanggo sa mental, ay humaba ng gusto ang aking buhok. Madalas na nila akong tawaging si Rapunzel, kahit na alam ko namang malayong malayo ako sa babaeng tinutukoy nila. Pero ang kaibigan ko, nag-iisang kaibigan na nakakaintindi sa aking mga hinaing at walang pasabing dumadalaw sa akin kahit anumang oras. Kagaya ngayon, mula sa mahimbing kong pagkakatulog, nagising ako nang makarinig ng pagtawag mula sa ibaba ng silid na kinalalagyan ko. Marahil, si Ina na naman iyon at hahatdan ako ng pagkain. Kapag nagpupunta kasi siya sa kinaroroonan ko ay nakasanayan na niyang magdala ng pagkain. Ayon sa kanya, malaya naman siyang nakakalabas at nagpupunta sa mga lugar na gusto niyang puntahan. Sa totoo niyan, naiinggit ako sa kanya. Malaya siya at nagagawa ang lahat ng gusto.
Sa tingin ko ay matanda lang ng ilang taon sa akin si Ina. Maganda at may kulay itim na buhok. Tahimik din siya kapag may ibang tao at maingay kapag ako na lang ang kanyang kasama. Mahigpit niyang ipinagbibili na huwag kong sasabihin sa iba na dumadalaw siya sa aking kulungan dahil baka ilipat ako ng mga nurse at hindi na niya ako madalaw pang muli. Nangako naman ako na hindi mangyayari iyon basta ba palagi niya akong pupuntahan. Kapag dinadalaw niya ako, palagi niya akong kinakwentuhan ng mga bagay na naranasan niya at madalas niya ding ginagawa. Inamin sa akin ni Ina na nakapatay na siya. Nagulat ako at namangha. Ngunit hindi ko naman magawang matakot sa kanya. Naisip ko, ano ba ang pakiramdam ng makapatay? Magaan ba sa loob? Wala bang konsyensya? Hindi ba siya binabangungot? Tinanong ko siya kung ano ang ginagawa niya para wag siyang multuhin ng mga taong pinatay niya. Maayos niyang sinabi sa akin na kinakain niya raw ang mga lamang loob ng mga biktima niya para wag siyang multuhin. Tumango-tango lamang ako at hindi na muli pang nagtanong. Kahit kailan ay hindi ako natakot sa kanya. Sa katunayan, ninais kong maging kagaya niya. Kaysa hudang gawin akong bilanggo ng sarili kong pamilya. Kaya naman natuwa ako nang marinig ang boses ni Ina na tinatawag ako. Pupungas-pungas akong bumangon at dumungaw sa bintana. Tama ako. Si Ina nga. May dala itong plastik na mukhang mabigat ang laman at nakatingala sa kinalalagyan ko. Rona, ibaba mo ang buhok mo. Aakyat ako. Narinig kong tawag ni Ina. Pabulong pero umabot naman sa aking pandinig. Mabilis akong tumalima dahil sabik akong magkaroon ng bisita. Minsan lamang magawi si Ina sa kinaroroonan ko. Lalo na ngayong pandemya. Isang nakakamatay raw kasing sakit ang lumalaganap sa buong syudad. Sa pagkakaalam ko, HIV yata ang sakit na ngayon ay pinagkakaguluhan ng mga doktor na hanapan ng lunas. Kaya pala mukhang hindi na nila kami ganoong naasikaso. Wala naman akong alam sa nangyayari sa panahon ngayon ni hindi ko na nga mabilang kung ilang taon na akong nakakulong dito. Manhid na ako sa takot, pag-aalala, tuwa at lungkot. Pakaramdam ko, isa akong robot na kung hindi ko sasabihin ay hindi ko mararamdaman. Tanging si Ina lang ang nakapagpapasaya sa akin. Tinuring ko na nga siyang kapamilya ko. Minsan, pinakausapan ko siyang isama na lang ako pero ayaw niya. Ang sabi ni Ina, nais lamang niya akong protektahan. Bagamat nasasaktan ako, pinipilit ko ang sarili kong paniwalaan siya. Delikado raw sa labas dahil siya nga ay ingat na ingat sa pagpunta sa kinaroroonan ko. Naalala ko na may gwardya sa labas kaya nagtaka ako kung paano siya nakakapasok nang walang nangyayaring interogasyon sa labas. Noong huling punta niya, pinakuusapan ko siyang dalhan ako ng atay ng tao. Alam kong tao ako, pero hindi ko maiwasang makuryos nang sabihin niyang masarap umano ang atay at nagbibigay ng pambihirang lakas sa kanila. Nang makaakyat si Ina, sabi kong hinalungkat ang basket. Pero nanlumo lang ako nang makita kong iilang pirasong biskwit, kanin at adobong gulay at tubig lang ang naroroon. Wala ang kakaibang lansa at nakakahipnotismong amoy ng karning iyon na lagi kong naririnig na masarap daw ayon kay Ina. Kaya nang makiusap ako sa kanya na dalhan ako. Pero hindi naman nangyari. Pagaramdam ko, lalo akong mababaliw kapag nagtagal ako sa lugar na ito. Hindi ko na kaya ang mabilanggo. Masahol pa ako sa hayop na walang kalayaan. Ni hindi ko man lang makita ang maliwanag at bilog na buwan. Ina, bakit walang karne? Nung huling punta mo, nagbilin ako na
dalhan mo ako ng ganoong klaseng karne. Naghihinampong wika ko sa kanya. Pasensya na, Rona. Hindi ganoon kadaling maghanap ng ganoong uri ng karne. Mahirap. Giit ni Ina. Nais kong umiyak, magwala, magsisigaw. Ngunit pinigilan ko ang aking sarili. Hanggat maaari, kailangang panatilihin kong kalmado ang aking sarili. Hiniling ko lang ito dati. Ngunit hindi ko naman inaasahang magiging ganito ako, kalala. Hindi ko nga alam kung matino pa ba ang pag-iisip ko. Pati ang kakaibang likidong iyon, nakalimutan niya. Nais kong uminom. Nauuhaw ako. Ngunit hindi kayang tumbasan ng tubig ang sarap ng likidong iyon. Gusto ko ng dugo na dati ay hindi ko naman gusto. Nagsimula lang ito nang bigyan niya ako ng langis na sabi niya, inumin ko lang daw kung gusto kong makalimot sa aking sarili. Palagi ko talagang iniinom iyon at napagtanto kong para nga itong droga na nakaka-addict at hinahanap-hanap ko. Pinigilan kong mapaluha at pilit kinausap si Ina na tila hindi ako nagtampo. Alam ko naman kung gaano kahirap ang sitwasyon niya sa labas. Kita ko iyon sa pagod niyang mukha, namumutlang mga labi at humpak na mga pisngi. Halos maubos ang buong oras namin sa paghingi niya ng pasyensya. Kaya nakonsensya ako at humingi na din ng paumanhin sa kanya. Hindi magandang pinipilit ko ang gusto at isang malaking kahibangan ang hinihingi ko sa kanya. Sa halip, ako naman ang nagkwento sa kanya. Sinabi kong kaninang umaga ay may nagbigting kasama naming baliw. Nagwawala ito at galit na galit habang panay ang pagrason na hindi umano siya baliw. Nalungkot ako dahil kagaya ko ang sitwasyon ng babae. Pero hindi naman kasing baba ng kanyang pag-iisip ang pag-iisip na mayroon ako. Wala akong balak na ipagpalit ang buhay ko sa kamiserablihan kahit pa ikinulong na nila ako rito. Kahit pa paano, nagkaayos kami kaagad ni Ina at nangako siyang dadalhan niya ako ng ganoong klaseng bagay sa susunod na dumalaw siya sa akin sa kinaroroonan ko. Nang makaalis si Ina, tahimik akong tumungaw sa bintana. Gabi na iyon at tanging tunog na lamang ng kuliglig ang naririnig ko. Malamig ang panggabing hangin, tila ba may nagbabadyang kakaibang mangyayari. Pero hindi ako kailanman nakaramdam ng takot. Nais kong lumabas, makita ang mundo. Ngunit alam kong hindi maaari. Sabi ni Ina, hindi pwede. Mapapahamak raw ako. Dahil tahimik at hindi pa ako dinalaw ng antok, kumanta ako. Kumanta ako hanggang sa may marinig akong baritonong boses na sumabay sa pag-awit ko. Isa iyong matipuno at makisig na lalaki, nakaputing damit at may salamin. Matamis itong nakangiti sa akin, na ginantihan ko rin ang ngiti. Anong pangalan mo? Tanong niya na ikinataranta ko. Ngayon lang may doktor na nakipag-usap sa akin. Kaya naman halos hindi ako mapakali sa aking kinaroroonan. Pagkaramdam ko, isa akong dalagang ngayon palang nakikipagligawan. Nagulat ako nang buksan niya ang pinto ng aking kwarto. At sinabi niyang magkaibigan raw pala kami ni Ina. Hindi ako nakapagsalita kaagad. Nagulat ako sa kaalamang kilala niya ang aking kaibigan. Bigla siyang yumuko at naramdaman ko ang kanyang pagkalungkot. Hindi pa man ako nagtatanong ng kung ano. Nagsalita siyang bigla. Lahat ng iyon ay tungkol kay Ina. Sinabi niya, dating nakulong si Ina sa lugar na ito, ang kinaroroonan ko. Karamihan daw talaga sa mga nakakulong sa mental hospital na ito ay hindi baliw, kundi binayaran lang ang mga pamilya ng malalaking halaga
upang wag nang magreklamo at maisagawa kaagad ang eksperimento. Nakokoryos daw kasi ang mga doktor sa nilalang na tinatawag nilang aswang. Gusto nilang mag-imbento ng sariling nilalang na lingid sa kaalaman ng publiko, pero suportado iyon ng gobyerno. Isa siya sa mga doktor na naatasang mag-eksperimento, samantalang isa naman si Ina ang naging subject nila. Nang magtagumpay ang paggawa nila ng aswang sa katauhan ng isang tao, pinalaya na nila si Ina. Nalaman kong iyon pala ang ginawa nila sa amin sa mga tinuturok nilang gamot na akala ko talaga ay gamot, pero hindi pala. Kaya naman ako nagkakaganito, nauuhaw at naghahanap ng atay at dugo, ay dahil pala sa tinurok nila sa akin. Pinangakuan ako ng lalaki na paalisin pagkatapos ng ilan pang turok na kailangan nilang ilagay sa loob ng katawan ko. Kinaibigan niya ako. Kinentuhan magdamag hanggang sa mahuli niya ang loob ko. Palagi na niya akong kinakausap. Naiisip ko na tila isa siyang prinsipe na ipinadala upang iligtas ako sa pagkakakulong. Kaya naman minsan, pinakiusapan ko siya na kung maaari ba akong lumabas. Hindi ka pa lubusang magaling, palagi niyang sabi sa akin. Nagsasawa na ako sa puro puting pader na ang nakikita ko. Nais kong lumabas, makita ang buong mundo, kaya naman isang plano ang naisip ko. Nang muling dinalaw ako ng estrangherong nakaputi, ikinubli ko ang kutsarang pinatulis ko sa aking likod. Kinausap niya ako at gaya ng dati, may itinuturok sana siya sa akin ngunit nakiusap akong mamaya na dahil nais ko pang kwentuhan niya ako. Sawa na akong gawin nilang halimaw at naiirita na ako sa pagsusuring ginagawa nila na alam ko namang puro lang pagkukunwari. Nang malinlang ko ang lalaki, pinagsasaksak ko siya gamit ang sandatang inihanda ko kanina. Sumirit ang dugo kahit saan. Naririnig ko ang ikik at ungol niya. Ngunit sa halip na maawa, tila pa iyon musika sa aking pandinig. Ang dugo na tumalsik sa damit ko ay nagbigay ng kakaibang sensasyon sa akin. Nauuhaw ako. Kaagad kong dinilaan ang mga sugat niya sa katawan. Napakasarap. Nang hindi ako makontento ay biniyak ko pa ang kanyang katawan at hiniklas ang mga lamang loob. Ito ang karning matagal ko nang hinahanap. Nang makahanap ako ng pagkakataon, tumakas ako at nagpakalayo-layo. Alam kong hindi ako normal na tao pero mabait ako. Sadyang minsan, lahat ng tao sa mundo ay hindi pantay ang pagtitinginan. Iba sa atin ay itinuturing na halimaw at iba naman ay itinuturing na diamante. Walang nakakakilala sa akin dahil pabago-bago ako ng pangalan, tirahan at pagkatao. Sa ngayon, matanda na ako at malapit nang pumanaw sa mundong ito. Pero masaya ako dahil nagawa kong kontrolin ang pagkataong pilit nilang itinanim sa akin. Si Ina naman ay napag-alaman kong isa palang tunay na aswang. Iyong ibinigay niyang langis sa akin ang nagsilbing proteksyon ko sa mga gamot na itinurok sa akin ng mga walang hiyang doktor. Sa mga tagapakinig, mag-iingat kayo. Huwag basta-bastang magtitiwala kahit kanino. Hindi madali ang pinagdadaanan ko na sana huwag na ninyong maranasan pa. Huwag na din po ninyong tangkaing hanapin ako dahil nais ko pong maging pribado ang aking pagkatao hanggang kamatayan. Bigyan ko pa kayo ng mga ibang tip pagdating sa kalokohan. Marami ngayon ang mga nagtatago, mga sindikato, at kung ano-ano ang binibinta sa mga black market. Paano ko nalaman iyon? Sa akin na lang yun. Maraming salamat po sa pakikinig sa aking karanasan. Rona po, ng taga Pilipinas.
Mapagpalang araw, Sir Casper. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Romulo, 40 anyos. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay nangyari noong taong 1998 sa isang probinsya sa Kabisayaan. Isa lang naman akong dayo sa lugar na tawagin na lang nating San Carlos. Maunlad na lugar ang San Carlos. Tahimik, magalang ang mga tao at medyo marami ng establishmento. Sa madaling salita, hindi sila nauubusan ng produkto. Sagana rin sila sa mga pananim kagaya ng palay, gulay at mga prutas. Ang kanilang mga bukirin ay may maraming puno ng niyog, dahilan para tagurian silang isa sa pinakamalaking supplier ng mantika sa buong Pilipinas. 20 anyos ako nang unang makarating sa San Carlos. Kasama ko ang aking papa noon na isang delivery truck driver. Palagi siyang natutoka sa paghahatid ng mga harina sa mga bakery ng nasabing lugar. Nang masanay at makabisado ko na ang daanan papunta sa San Carlos, madalas ay ako na lang mag-isa ang bumibiyahe. Lalo na't na-assign sa ibang lugar si Papa dahil ako ang pumalit sa kanyang trabaho bilang delivery truck driver. Hindi naman ako bumibiyaheng mag-isa. May kasama akong tagahakot ng sako-sakong harina papunta sa mga bakery. Si John iyon. Isang araw, sa kalagitnaan ng aming pagbibiyahe, isang alin na tansya ko ay nasa late 50s ang pumara sa aming sinasakyan. Napahinto ako dahil nagtataka ako kung bakit sa gitna pa talaga ng walang kabahay-bahay siya pumara. At saan ba siya galing? Tinanong ko siya kung ano ang maitutulong ko sa kanya. At kaagad namang nagsalita ang ginang sa nakikiusap na tono. Aniya, maaari raw ba siyang makisakay sa aming truck at kailangan niyang magpunta sa San Carlos. Wala na raw siyang pamasahe ngunit nasa bayan ng kanyang apo at na-confine sa isang maliit at pribadong ospital. Sumang-ayon kaagad ako dahil iisa lang naman ang lugar na pupuntahan namin. Nalaman ko din na magkatabi lang ang bakery na hahatdan namin ang harina at ang ospital na kanyang sinasabi. Mukhang balisa ang ginang kaya inabutan ko siya ng tubig. Magilew niyang tinanggap ang mineral water tsaka nagpasalamat sa akin. Aniya, pasyensya na raw kung naabala ko pa ang trabaho nila. Biglaan lang naman daw ang desisyon niyang magpunta sa San Carlos. Kailangan lang daw niya makuha ang kanyang apo. Napakunotno ako at sinabi sa kanyang na-confine ang kanyang apo, kaya bakit niya kukuhanin? Biglang bumunghalit ng iyak ang matanda, tsaka isinalaysay ang nangyari. Aniya, naglalaro lang sa gilingang bato ang kanyang apo nang aksidenteng maipit ang daliri nito sa pagitan ng mga bato. Medyo nadali ang hinliliit ng bata, kaya kinakailangang dalhin sa ospital, lalo na't nahimatay umano ang bata sa dami ng sumirit na dugo at sa sakit na nadarama. Ang tiyuhin ng batang nagdala rito sa ospital kaninang umaga. Ayon umano sa doktor, kinakailangang i-admit ang bata dahil kritikal ang naging kalagayan ng daliri nito. Kinakailangang umuwi ng tiyuhin para magbenta ng kalabaw dahil wala silang maipambayad sa ospital. Nang makauwi ang lalaki, tinanong ng ginang kung saang ospital niya dinala ang pamangkin. Kaya maayos nitong sinabi ang pangalan ng ospital. Bigla na lang nanigas ang ginang sa kinatatayuan at naglupasay sa iyak na ikanagulat ng lalaki. Histerikal ang ginang na sinabing hindi dapat dinala ng tiyuhin ang bata sa nasabing ospital. Ngunit pinakalma lang ito
at sinabing ibebenta muna ang kalabaw para may magamit sila, kaya mas lalong hindi mapakali ang ginang. Tinanong ko siya kung bakit, ngunit ayaw niya namang sabihin sa akin ang dahilan. Hindi na din ako nagtanong pa sa kanya kung bakit. Gustong-gusto na niyang mailabas ang kanyang apo, dahil ayaw ko namang matawag na pakialamero, lalo na sakay lang naman ang alay sa aming truck. Nagpatuloy kami sa pagbibiyahe at kaagad na inihinto nang makarating kami sa aming destinasyon. Nagpatuloy na ang ginang sa loob ng katabing ospital, samantalang kami naman ay dumiretso sa kaharap na bakery at nagdiskarga. Sa kalagitnaan ng paghahakot, hindi sinasadyang nadulas ako sa semento at nabagok ang aking ulo sa sahig. Nabitawan ko din ang pasan kong sako, dahilan para mataranta ang mga tao sa bakery. Dinala ako ni John sa ospital at nang papasok na kami ay sinabihan ko siyang ipagpatuloy na lang ang pagdidiskarga at ako na ang magpapagamot sa sarili ko. Medyo nahihilo lang naman ako pero nakikita ko pa naman ang dinadaanan ko. Nakarating ako sa emergency at mabuti na lang inasikaso ako kaagad ng mga nurse. May isang attendant ang pumasok at sinabing nagwawala na naman daw yung matanda sa loob ng morgue. Hindi raw nito matanggap na patay na ang kanyang apo. Kaya naman naagaw niyon ang aking atensyon at lihim silang pinakinggan. Nang magtapos na sa pagdidressing ng aking sugat sa ulo ang mga nurse, ay nagpasalamat ako at palihim na sinundan ng matanda. Naririnig ko pa ang nakakangilo nitong panaghoy na tila ba nakakapanindig balahibo. Nagmamakaawa ito na kung maaari ay palabasin na ang kanyang apo, kaya mas lalo akong nag-alala. Nakilala ko kasi ang ginang. Siya ang nakisakay sa amin kanina. May kausap siyang doktor at matalim ang kanyang mga titig sa babae. Tila ba nakahanda na siyang managpang dahil sa labis na galit. Ngunit hindi yata ito ininda ng doktora. Nang sa tingin ko ay abala sa pag-uusap ang dalawa, patiyad akong naglakad sa pasilyo nang hindi nila napapansin. Pinunterya ko ang morgue kung saan labis akong nagpapasalamat na nakabukas ang pinto. Hinanap ko ang batang kamamatay lang umano na kung ako ang tatanungin ay napaka-imposibleng mangyari. Malayong mamatay ang batang naipit lang ang kamay dahil malayo naman ito sa masiselang organs ng kanyang katawan. Tahimik at amoy formalin sa loob ng makapasok ako. May mga kamang nakahilera sa aking harapan. Tansya ko ay nasa 6 hanggang 10 katao ang nakahimlay doon. Puro balot ng kulay puting kumot ang mga bangkay na nasa tingin ko. Ilang araw nang namatay ang iba at hindi pa nagawang asikasuhin ng pamilya dahil sa kakulangan ng pera. Iyan ang hirap dito sa Pinas kung walang pera, kawawa ang pamilya. Baluktot na batas na nakakainis sundin at sinusunod naman ng ibang uto-uto. Isa-isa kong tinanggal ang mga kumot sa bawat mukha ng mga bangkay. Lahat sila ay puro matatanda at yung iba naman ay nasa hustong edad na. Wala akong nakitang batang bangkay. Kabaliktaran sa sinasabi ng doktor. Nakamamatay lang umano ng apo ng kawawang ginang. Pinagbubuksan ko din ang iba pang pinto at nagulat ng may batang babaeng nakasalampak ng upo sa isa sa mga madidilim na silid. Nakagapos at umiiyak. Mabilis akong lumapit sa kanya at tinanong siya kung sino ang kumapos sa kanya sa loob. Sumbong ng bata. Ang doktor na umasikaso sa kanya ang nagdala sa kanya sa loob ng morgue.
Nang marinig umano nito ang umiiyak na boses ng kanyang lola ay nagmamadali raw siyang dinala sa loob at ginapos. Tsaka minostrahang huwag na huwag mag-iingay kung gusto pa nitong mabuhay. Napatango-tango ako sa tinura ng bata, tsaka nagmamadaling tinanggal ang pagkakagapos niya. Nagpasalamat sa akin ng bata na nagpakilalang Ana. Sabi niya, hindi siya dapat dinala sa lugar na ito dahil karamihan umano sa mga doktor sa nasabing ospital ay nagiging aswang sa gabi. Hindi ako makapaniwala sa sinabi ng bata. Mahirap isipin ang mga taong inaasahan naming magliligtas ng buhay ay puro pala mga nilalang ng dilim. Minuwistrahan ko siyang huwag maingay. Nang makarinig ako ng mga kaluskos sa kabilang silid, nais ko yatang panawan ng ulirat nang makita ang isang naka-uniforming doktor na nakasampa sa isa sa mga iniimbal sa mong bangkay. Abala sa paghiwa at paglantak sa mga lamang loob nito. Tutok ko ang aking bibig sa pagpipigil na masuka. Biglang sumama ang aking pakiramdam at sumakit ang aking ulo sa nakita. Kaya pala humagulgol ng iyak ang ginang nang tanungin ko siya kanina kung bakit kailangan pa niyang kunin ang kanyang apo. Gayong ospital naman ang pinagdalhan sa kanya. Noon ko lang naintindihan. Walang takot na inilabas ko ang bata sa loob ng morgue at naglakad pa kami sa pasilyo. Aniya, wala raw silang pambayad sa doktor sa pagpapagamot ng naipit niyang kamay. Kaya sinabi nitong siya na lang ang ibabayad at hindi na makikita pang muli ang kanyang abuela. Nagulat ako sa kanyang sinabi. Hindi naman ganoon ang patakaran ng mga ospital. Dahil ilang beses na din akong nakapasok sa mga ospital kagaya nito. Bawal ang kanilang ginagawa at maaari silang makulong. Nasagot ang pagtataka sa aking isipan nang makitang nagwawala ang matanda. Nang habulin siya ng doktor papunta sa isang bakanting silid. Nakita ko kung paano nagbago ng anyo ang doktor hanggang sa magtulo ang laway nito sa sahig. Kaagad kong sinigawan ang doktor at sinaway ang ginawa niyang pagsugod sa matanda na noon ay sapo na ang sariling dibdib dahil inatake na sa puso. Hindi ako napasigaw nang makitang kinalmot niya ang matanda, dahilan para mapahiga ito sa sahig ng silid. Kumuha tuloy ako ng upuan at mabilis na ipinalo sa ulo ng doktora na tingin ko ay nawawala na sa sarili. Magulo ang kanyang buhok at mahahaba ang mga kuko. Kay bagsik pa ng mukha nito na tila anumang oras ay balak na kaming sugurin. Kaya tarantang inalalayan ko ang matanda, tsaka kami patakbong tinungo ang pinto para makalabas. Nagulat ako nang makitang maraming nagkukumpulang tao sa may pasilyo at tila ba inililikas dahil may kriminal umanong nakapasok sa loob ng ospital na mariing itinanggi ng matanda. Nagsisigaw siyang sinabi na empleyadong doktor ng ospital ang nanunugod sa pasyente at gumagawa ng batas na hindi makatawiran. Kapag hindi kayang magbayad ng pamilya ay ipinalalabas na patay na ang pasyente kahit hindi naman totoo. Sa halip ay itinatago lamang ito para ipalamon sa kanilang doktorang aswang. Halos maglupasay pa ang matanda kahit inalalayan ko siya. Isang malaking katangahan umano ang ginagawa ng mga tao. Natatawag-tawag ng pulis kahit aswang naman daw talaga ang salarin. Ang masakit pa, ilang beses na raw itong nangyayari na kapag dumarating na ang pulis ay binabayaran lamang ng taga-ospital upang sabihing wala naman talagang kababalagang nangyayari sa kanilang paggamutan. Hindi ko ginustong makinig sa matanda ngunit hindi ko naman maiwasang maniwala sa kanyang mga sinabi. Nakita ko din kasi mismo ang nangyari sa doktor na ayon sa mga kasama nila ay may epilepsy lamang daw at hindi talaga aswang.
Kung ano man ang napansin ng matanda sa kanilang doktor ay marapat lamang na manahimik ito. Kung ayaw nitong makulong, sa halip na ang ipinakakalat nilang kriminal umano ang ipadakip kahit wala naman talaga. Aswang ang mayroon sa kanilang ospital. Isang doktorang aswang na bumibiktima ng mga pasyente. Nakita ko mismo kanina kung paano nilantakan ang lamang loob ng isa sa mga bangkay na inimbalsa mo na. Isinalaysay ko sa mga pulis ang aking nakita nang damputin nila ang matandang babae na tinulungan ko at dinala sa presyento. Sumaksi akong totoo ang kanyang sinasabi, ngunit hindi ko sila maintindihan kung bakit ayaw nilang maniwala sa akin. Nasagot ang mga pagtataka ko nang makita kong may isang empleyado ng ospital ang sumunod pala sa presyento. At may inaabot na sobrang may makapal na laman doon sa pulis. Binayaran ang mga alagad ng batas upang wala nang magreklamo pa laban sa kanila. Binantaan pa ng attendant ng ospital ang matanda na panghuling pagkakataon na sana nilang makikita ito sa ospital dahil hindi na talaga siya makakalaya pa sa susunod. Minanipula ng taga-ospital ang mga pulis para magawa nila ang gusto nila. Isang masakit na katotohanan kahirap tanggapin dahil maski ako na inosente ay nakaban sa buong San Carlos at hindi na nila hinayaang makapasok pa. Natanggal ako sa trabaho nang malaman ng aking amo ang nangyari. Siyempre, ang panig lamang iyon ng taga-ospital at hindi naman hiningi ang panig ko. Pero wala akong nagawa. Tanging kay Papa ko isinawalat ang lahat ng aking natuklasan sa ospital na iyon. Na alam din niya pala noon pa. Nanatili lang siyang tahimik dahil ayaw niyang mapahama kami at masali sa gulo na mayroon ang nasabing bayan. Kaya naman pinilit ko na lang kalimutan ang mga kababalaghang nangyayari sa nasabing lugar. Naghanap ako ng ibang panibagong trabaho at sa ngayon ay naging maayos naman ang aming pamumuhay. Nawala na din kami ng balita sa matanda at sa apo niyang muntikan ng mabiktima ng doktorang aswang. May nakapagsabi sa akin na kaya pala hindi inirereklamo ang nasabing ospital dahil ang doktor umanang nambibiktima doon ang nagbibigay sa kanila ng swerte. Kaya naman nagagawa nila ang lahat ng gusto nila pagdating sa kanilang mga pasyenteng walang maipambayad sa ospital. Last 2006, alam ko na nagsara na yung ospital dahil bali-balita na talaga noon ng mga marites na ganoon ang ospital na iyon. Sana lang wala nang ganoong lugar pa sa iba pang panig ng ating bansa. At hanggang dito na lang po ang aking kwento. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Romulo po ng Kabisayaan. Bago ko simulan ang pagbabahagi ng aking kwento sa inyo mga kaswang, ay nais ko munang batiin ang mga solidong tagapakinig ng inyong channel, Sir Caspar. At isang mapagpalang araw din po sa inyo. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Balweg. Nakatira dito sa maliit na baryo sa Capiz. At 65 taong gulang na ako sa taong kasalukuyan. Bali mga kaaswang, ipinasulat ko sa apo ko ang kwentong aking ipapadala sa inyo upang maibahagi ko rin sa inyong mga tagapakinig ang aking karanasan tungkol sa aswang. Isa rin ako sa mga magpapatunay na totoo talaga ang mga aswang na naninirahan dito sa mundong ibabaw. Dahil ako mismo ay nakasaksi at nakaranas ng minsang habulin ako ng isang aswang sa liblib na baryo. Habang sinusulat ng apo kong si Vincent ang kwento kong ito, ay ninanamdam ko't binalikan ang aking nakaraan. Grabe, sobrang nakakamiss, lalo na pag may chicks.
27 taon na ako nang mangyari ang kababalaghang iyon. At noong mga panahong iyon, ay isa akong tindero ng mga karne sa palengke. Ngunit dahil sa hirap ng buhay ay hindi sasapat sa pamilya ko ang kinikita ko. Lalo na at may sakit ang aking ina at ang asawa ko naman ay walang trabaho. Sa kadahilanang siya ang nag-aalaga sa anak naming magtatatlong taong gulang pa lamang ng mga panahong iyon. At inalagaan niya rin ang aking ina. Kung kaya ay umi-extra rin ako sa paglalako ng mga karne sa liblib na baryong bibihira na lamang mamalengke. Dahil sa bukod sa malayo na sila nakatira at liblib na ang baryo ay wala pang mga sasakyang nakakaraan doon. Maliban na lang sa mga bisikletang ginagamit ng mga iilang tao roon upang makapamalengke at makapamili ng iba't ibang kinakailangan sa kanilang pang-araw-araw na pagkain at gamit. Kung hindi nyo kasi na itatanong mga kaswang ay, mahigit 1 oras ang lalakarin mula sa liblib ng baryo bago mo marating ang bungad ng baryo namin para makapamili ng mga kakailanganin mo sa bahay. Hindi katulad ngayon, nakaliwat kanan na ang may mga tindahan at kahit hating gabi ay nakakabili ka ng pagkain. Kahit na hindi ka lumalabas ng bahay dahil mayroon ng mga grab food at sila na ang naghahatid ng pagkain na ino-order mo sa online. Kaya naman noong may nagbenta sa akin ng bisikletang sira ay hindi na ako nagdalawang isip ang bilhin iyon at ayusin. Nang sa ganoon ay may mapagkakakitaan akong pera pagkatapos ng trabaho sa palengke bilang tindero ng mga karne. Sa pinapasukan kong trabaho na rin ako bumibili ng mga karning ilalako ko para naman makakuha ako ng diskwento at maibenta ko ng mura lang sa mga kabaryo namin. Madaling araw pa lang ay umaalis na ako ng bahay para pumasok sa palengke. At pag sumapit naman ang 4:00 ng hapon ay tsaka ko pa lamang uumpisahan ang paglalako ng karne. Umaabot na rin ako kung saan saang baryo. At kahit malalayo iyon ay pinupuntahan ko talaga sapagkat nanghihinayang ako sa kikitain kong pera. Dagdag kita ko na rin kasi iyon at makakapag-ipon pa ng pera ang asawa ko kahit papaano. Isang araw maaga pa lang ay nagayak na ako ng pagkaing babaunin para pumasok na sa trabaho. Pagkalabas ng kusina ay nakasalubong ko ang asawa ko na nagising na rin pala ng mga sandaling iyon. Ga, bakit gising ka na? Magpahinga ka muna sa kwarto. Mapapagod ka na naman mamaya kakaasikaso dito sa bahay. Lalong-lalo na sa nanay ko. Wika ko sa asawa ko. Ayos lang yun. Tulungan na lang kitang mag-asikaso ng baon mo. Ito na nga lang ang maitutulong ko sa iyo eh. Rinig kong wika ng aking asawa. Ano ka ba langga? Ako na niyan. Kaya kong asikasuhin ang sarili ko. Tsaka sobra-sobra na ang naitulong mo sa akin. Sa pag-aasikaso pa nga lang ng anak natin at sa nanay ko ay sobra-sobra na iyon. Kaya magpahinga ka na lang muna at huwag mong pabayaan ang sarili mo ha. Saad ko sa kanya. Subalit hindi ko siya napilit. At talagang nagsuhestyon siya na umano ang mag-aasikaso sa pagkain ko. Kaya hinayaan ko na ang asawa kong asikasuhin ang babaunin kong pagkain. Nang matapos na akong magkape ay kaagad na akong nagpaalam sa aking asawa at agad nang pumasok sa trabaho. Kinahapunan, pagkalabas ko ng trabaho ay agara na akong naglalako ng karne. Nang sa ganoon ay makapagbenta pa ako ng marami. Noong sumapit na ako sa liblib na kabahayan, ay nagsisigaw na ako ng, "Karne! Karne kayo dyan, mga kabaryo, kapitbahay. Ba gusto niyong bumili ng karne?
Murang-mura lang at napaka-presko pa. Masayang sigaw ko habang pinapadyakan ng dahan-dahan ang aking bisikleta. May iilang lumabas ng bahay at bumili sa akin. Kaya labis akong natuwa dahil sa 5:00 pa lang ng hapon ay kumikita na ako. Hanggang sa lumipat na naman ako ng ibang baryo at doon naglako ng karne. Halos lahat ng nadadaanan kong bahay sa liblib na baryong pinapasukan ko ay bumibili ng karne ang mga ito. Ayon kasi sa mga ito, ay bibihira lang daw ang nagagawi sa kanilang maglalako ng karne. Mabuti na lang raw at nagawi ako sa baryo nila. Nako, iyon po talaga ang sadya ko, yung mapagbentahan ng mauulam kinahapunan ang mga nakatira dito sa liblib na ng baryo. Alam ko kasing hindi na kayo nakakapunta sa palengke para mamili. Malayo na kasi iyon at bukod doon ay alam kong abala kayo palagi sa trabaho. Kaya ako na lang po ang palaging pupunta dito sa inyo para naman maging suki ko na po kayo sa mga itinitinda kong karne. Nakangiting wika ko sa kanila. Abay, oo naman. Maigi nga iyan at hindi na kami maabala pang maglakad ng napakalayo para lang pumunta sa mga palengke para bumili ng uulamin namin kinahapunan. Tugon ng matandang babae sa akin. Matapos bumili ang mga ito ay sumakay na ako at pinadyakan ko na ng dahan-dahan ang bisikleta patungo sa dulo ng baryo. Nagbabakasakali pa kasi akong may bibili pa. Habang binabagtas ko na ang daanan ay nagpalinga-linga ako dahil iyon pala ang unang beses. Iyon pa lang ang unang beses na makapunta ako doon sa liblib. Kaya naman medyo naninibago ako dahil halos lahat ng baryong nadadaanan ko ay kapag mag-aalas 6 pa lang ng hapon ay marami pang mga kabataang naglalaro sa labas. Ngunit bakit sa dulo ng baryong iyon ay wala na akong nakikitang mga taong nasa labas ng bahay? Bakit parang wala man lang ako nakikitang mga taong naglalakad dito? Tanong ko sa aking isipan at nagpalingalinga pa sa mga kabahayang madadaanan ko. Hanggang sa ilang sandali pa ay sinisigaw ko na ang nilalako kong karne. Nang sa ganoon ay may makarinig at magsisilabasan ang mga bibili. Subalit lumipas na lang ang ilang minuto ay wala pa ring lumabas. Kung kaya inisip ko na lang na baka maagang natutulog ang mga taong nakatira roon. Dahil kapag nasa probinsya ka mga kaaswang ay nakagawian na ng halos ng karamihan na kapag pumapatak na ang 6:00 ng hapon ay nasa loob na ng bahay ang mga ito at kakain at nagpapahinga na lamang. Kaya iyon na lang ang iniisip ko ng mga sandaling iyan. Naisip kong tutumbukin ko muna ang pinakadulo ng baryong iyon. Baka kasi may matsyempohan akong tao sa labas at bibili iyon ng nilalako ko. Sayang kasi kung uuwi na lang akong hindi nauubos ang nilalako kong karne. Tumingin-tingin pa ako sa mga nadadaanang bahay habang pinapadyakan ko ang gamit kong bisikleta. Hanggang sa mapadako na ako sa liblib at may natanaw akong nag-iisang bahay sa may di kalayuan. At may babaeng hindi naman katandaan at sa tingin ko ay nasa 40 mahigit pa lang iyon ang nakatayo sa may paanan ng bakuran nito. Kaya naman masaya at nagmamadaling binilisan ko na ang pagpadyak ng aking bisikleta palusong sa daanan at nagbabakasakali akong bibili ito. Nang makalapit na ako sa ali, ay magiliw ko itong kinakausap at tinanong kung gusto ba niyang bumili ng tinitinda ko. Mataman mo na ako nitong tinitigan at tinanong kung taga roon ba ako sa kanilang baryo at bakit noon lang niya ako nakita. Sinagot ko naman siya ng, "Hindi po ale, taga kabilang baryo po ako."
Nakangiting wika ko rito at medyo nakaramdam ako ng kaba. Pakiwari ko kasi ay iba ang titig ng Ali sa akin na tila ba may nagawa akong kasalanan dito. Sumenyas ito gamit ang kamay bilang pagtugon ng sandali lang at nagmabadali itong pumasok sa loob ng kanilang bahay. Bahagya naman akong nakahinga ng maluwag at ngumiti sa babae dahil sa wakas ay mabibilhan na ulit ako ng karne. Ilang sandali pa akong naghintay ay natanaw kong lumabas na ng bahay ang Ali at nakita kong may bitbit na itong perang papel. Sige iho, pagbilhan mo nga ako ng 1 kilong karne at matagal-tagal na kaming hindi nakakain ng asawa ko ng karneng hilaw. Paberong wika pa sa akin ng babae, tsaka humagikik ng tawa. Nakaramdam ako ng kaba nang marinig ko ang sinabi at paghagikik ng babae. Nakakaamoy na rin ako ng kakaiba't nanunuot sa ilong ko. Ang mabahong amoy na umaalingasaw na nanggaling mismo sa babae na animoy. 1 buwan nang hindi naliligo. Subalit mas nanaig sa akin ang maghanap buhay para may maipangtaguyod ako sa pamilya ko. Kung kaya ay binaliwala ko na lang ang takot na nararamdaman ko. At iniisip ko na lang na sayang din ang kikitaan kong pera kung hindi ko ito pagbibilhan. Agad na akong bumaba sa bisikleta at pagkatapos ay pinagbentahan ko na ito ng karne. Habang nagtitimbang ako ng karne, ay napapansin ko sa gilid ng mga mata kong matalim na tumitig sa akin ang babae. Nanlilisik at namumula ang mga mata nito at tila pa papatay ng tao ng mga oras na iyon. Kaya naman kaagad akong bumaling dito para kumpirmahin kung tama ba iyong napapansin ko o imahinasyon ko lang iyon. Ngunit nang ibinalik ko na ang tingin dito ay normal naman ang itsura ng babae. Kaya napaisip ako kung ano yung nakita ko. O baka naman pagod lang siguro ako. Kaya kung ano-ano na ang mga napapansin ko. Inisip ko na lang ng mga sandaling iyon, mga kaaswang, ay baka namamalikmata lang ako. Pagkatapos kong ibalot sa plastik ang karne at nagkapagbayad na sa akin ang babae ay agad na akong nagpaalam dito. Ngunit akmang aalis na sana ako ay bigla akong tinawag ng asawa nito at sinabing magkape na raw muna ako at sa kanila na rin maghapunan dahil madilim na at malayo-layo pa ang uuwian ko. Nagtaka naman ako nang lingunin ko iyan dahil wala naman akong mapansing lalaki kanina sa may pintuan ng bahay nila. Kaya sumagot na lang ako na, "Nako, salamat na lang po sa paanyaya pero wag na ho kayong mag-abala pa, Manong. Hinihintay na rin po kasi ako ng pamilya ko, kaya uuwi na po ako." Sagot ko sa matanda. Akmang papadyakan ko na sana ang bisikleta, ay nagulat na lang ako sa susunod na ginawa ng lalaki. Dahil sa isang iglap lang, ay mabilis na itong nakalapit sa akin at mahigpit na hinawakan ito ang braso ko habang nanlilisik ang mga matang namumula. Bahagya pa akong nagulat dahil sa may kalayuan ito nakatayo kanina at sa tansa ko ay may mga binting hakbang pa iyon mula sa kinaroroonan ko. Ngunit sa isang kurap ko lang ng mga mata ko ay nandoon na ito sa tabi ko at galit na galit ang mukha nitong nakaharap sa akin. "Hindi ka maaaring umalis. Dito ka kakain." Galit ang boses nito at mahigpit akong hinawakan. Doon ay nakaramdam na ako ng kaba at takot at napapaisip na, kakaiba na ito ah. Mukhang hindi na maganda ang nangyari. Saad ko pa sa aking isipan. Agad kong iniwaksi ang kamay ng lalaki at nagmamadali ng pinadyakan ang bisikleta. Madilim man ang dinaraanan ko ay wala na akong pakialam
Basta ang importante sa akin ay makalayo lang ako sa bahay ng mag-asawa at makarating ako sa maraming kabayan. Habang binabagtas ko ang madilim na kalsada ay tudod-dasal na ako sa Panginoon na sana'y huwag niya akong pabayaan at iligtas niya ako sa mag-asawang hindi ko alam kung anong klaseng tao ang mga iyon. Mas binilisan ko pa ang pagpadyak sa kadahilanang sobra-sobra ang kabang nararamdaman ko at grabe ang kabog ng aking dibdib na halos mabingi na ako sa lakas. Hanggang sa ilang sandali pa ay narinig ko ng tila ba may kung anong hayop ang mabilis at patakbong humahabol sa akin. Kaya mas binilisan ko pa ang pagpapatakbo ng bisikleta at sumisigaw at humihingi ng saklolo sa mga kalapit bahay na naroroon. Ngunit kahit anong pagsisigaw ko ay parang wala man lang nakakarinig sa akin kahit sobrang lakas na ng boses ko. Kaya nagtataka na ako at doon ko naisip ang sinabi ng aking yumaong ama na minsan ay gumagamit ng sabulag ang mga aswang, kung kaya ay hindi iyon naririnig o napapansin ng ibang tao kahit na nasa malapit lang sila. Maya-maya pa ay nakarinig na ako ng mga malalaking pakpak na pumapagaspas sa taas at ang kasunod niyan ay ang mahinang huni ng wakwak na tila ba bumubulong na lang iyon sa aking tenga. Kumpirmado ngang aswang ang mag-asawang napagbintahan ko ng karne. Diyos ko, tulungan niyo po ako. Anong baryo ba itong napasukan ko? May pamilya pa po akong umaasa sa akin, kaya sana'y huwag niyo po akong pababayaan. Bulalas ko habang hinihingal na kakapadyak ng bisikleta. Ilang sandali pa ay nararamdaman ko na lang ang isang malakas na kalmot na matutulis na mula sa likuran ko. Naanimoy kuko iyon ng malaking ibon na bumabaon sa likod ko. Kaya napaaray ako at nangangatog ang mga tuhod ko dahil sa sakit na nararamdaman ko. Subalit hindi ako nagpadaig sa takot. Kahit na gumigewang-gewang na ang bisikletang sinasakyan ko, ay tudo padyak pa rin ako at sumisigaw ng tulong. Hanggang sa hindi na kinaya ng mga tuhod ko ang pagpadyak sa mabatong bahagi ng paahon. Kung kaya ay nawalan ako ng balanse at natumba. Nagmamadali naman akong tumayo upang tumakbo na lang. Hanggang sa ilang sandali lang ay may nasipat akong nilalang sa madilim na parte at hindi ko malaman kung isa ba yung hayop o tao dahil hindi ko iyon masyadong maaninagan. Subalit noong matitigan ko na iyon ay nanlaki na lang ang aking mga mata dahil sa dahan-dahan iyong naglalakad papalapit sa akin. At noong tuluyan na itong makalapit sa akin ay sobrang hilakbot ang nararamdaman ko at nagulat sa anyo nito. Dahil sa maliniwala kayo't sa hindi, mga kaaswang, sobrang nakakatakot ang itsura ng nilalang na iyon at hindi ko mawari kung anong klaseng hayop ito dahil sa ang mukha nito ay hugis baboy ramo na may anyong mukha ng aso at ang mga tenga naman nito ay mahahaba at makakapal ang balahibong bumabalot sa buong mukha at kulay itim iyon. Noong ibinaling ko naman ang paningin ko ay may nasipat pa akong isang nilalang na kasing uri nito. Walang anong-anong mabilis na dinumog ako ng isa sa mga nilalang na iyon. Kaya kahit nangangatog at magkanda pa dapat ngud-ngud na ako sa lupa ay hindi ko na iyon ininda pa at mabilis na akong tumakbo palayo sa nilalang. Habang tumatakbo ay sumisigaw pa rin ako at humihingi pa rin ng saklolo sa mga tao. Ngunit wala pa rin nakakarinig sa akin. Hanggang sa ilang sandali pa ay naabutan na ako at agad na dinumbog ng dalawang aswang. Pinagkakalmot na ako ng aswang na mahaba ang kuko. Habang yung isang aswang naman ay pinipilit ako nitong lapain. Halos hindi na ako makahinga
dahil sa kusang nagsigalawan ang mga buhok ng aswang at unti-unti itong pumasok sa tenga at butas ng ilong ko. Kaya nahihirapan akong huminga. Nang mga sandaling iyon mga kaaswang ay pagkaramdam ko katapusan ko na talaga. Kung kaya ay unti-unti ko na iyong tinanggap. Dahil sa pagkaramdam ko ay wala nang makakatulong pa sa akin sa liblib na baryong iyon. Dahan-dahan akong napapapagkit ng mga mata. Dahil sa higpit ng pagkakasakal at pagbara ng buta sa ilong ko ng mahabang buhok ng aswang at hindi na ako makahinga. Noong papasok ko na ako sa buhay ay bigla kong naalala ang pamilya kong naghintay sa pag-uwi ko doon sa bahay. Kaya kaagad akong nabuhayan ng loob at napaisip nang hindi ako maaaring mamatay nang ganon-ganon na lamang at hindi lumalaban. Dahil kawawa ang pamilya ko kapag namatay ako ng maaga, sino na lang ang maghahanap buhay sa kanila? Mabilis na akong kumilos at nagpupumiglas para makaalis sa pagkakadaga ng aswang. Hanggang sa may nasipat akong bato na hindi gaanong kalakihan malapit sa kinababagsakan ko. Kaya agaran ko ng kinapa iyon. At noong makuha ko na nga ang kalakihang bato ay malakas ko na iyong inahampas sa ulo ng aswang na may mahabang buhok. Kaya napasigaw ito ng napakalakas at nabitawan ako mula sa pagkakasakal sa pamamagitan ng buhok. Noong nabitawan ako ng aswang ay kaagad na akong tumayo at agmang susugod pa sana ang mga ito. Nang biglang may mga kalalakihan ang sumugod patungo sa amin at kaagad hinampas ang mga aswang ng daladalang mga pamalo ng mga ito. Inalalaya naman ako ng isang lalaking may bitbit na sibat. "Ayos ka lang ba bro? Ano ba kasing ginagawa mo dito sa dulo ng baryo?" Tanong sa akin ito. Ang iba namang mga kalalakihan ay patuloy pa ring dinumog ang aswang at pinaghahampas. Subalit ilang sandali pa ay nakatakas ang aswang, kaya hindi na nila iyon hinabol pa. Inakay na ako ng mga ito papunta sa malapit na bahay at pagkatapos ay ginamot ang mga kalmot at sugat ko. Habang kinagamot ako ay ayon pa sa mga kalalakihang tumulong sa akin mga kaaswang, hindi daw nila narinig ang paghingi ko ng saklolo. Samantalang napakalapit lang sa bahay nila ang pinangyarihan. Mabuti na lang at may isang kalapitbahay ang lumabas at yun nga ay nakita nila na dinudumog na ako ng dalawang nilalang. Kaya kaagad na humingi ng tulong ito sa iba pang mga kalapitbahay para tulungan ako. At ayon pa dito ay ginagamitan sila ng aswang ng isang orasyon na ang tawag ay sa bulak. Kung kaya kahit anong pagsisigaw ko at paghingi ng saklolo ay hindi nila ako maririnig at walang makakaalam na may nangyari na pala malapit sa bahay nila. Bago ako umalis sa baryong iyon ay sobra-sobra ang pasasalamat ko sa mga taong tumulong sa akin. Magmula po noon ay hindi na ako nagpapaabot pa ng gabi sa daanan. Di bali nang hindi maubos ang nilalako kong paninda. Basta't ang importante ay ligtas ang buhay ko. Matiwasay akong makakauwi sa pamilya. Hindi na rin ako bumalik pa sa liblib na baryong iyon. At hindi ko na nabalitaan pa kung nandun pa rin ba nakatira ang mag-asawang aswang. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kaaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Muli po, ako po si Lolo Balwek ng Kapis. Magandang araw sa iyo at sa lahat ng iyong tagapakinig at tagatangkilik ng programa, Butihing Tagasalaysay.
Itago mo po ako sa pangalang Elmer. 47 anyos. Laking Negros. Ito ay nangyari noong binata pa ako. Ikakasal na sana ako noon sa aking nobya na ubod ng puti at napakaganda na halos. Ayaw kong may ibang mga matang dadapo sa malaporsila ng kotis niya. Nakilala ko si Roth sa isang pampublikong lugar ng bayan taong 1988. Namamasyal kami noon kasama ng aking mga barkada. Nang magkayayaan silang pumasok sa isang bahay aliwan, ay nagpaiwan lamang ako dahil hindi ko gusto ang kanilang iniisip. Actually, napilitan lang talaga akong sumama sa kanila ng mga panahong iyon. Hindi kasi talaga ako hilig maglakwatsa dahil sa bukod sa magastos ay nakakapagod rin. At higit sa lahat, hindi ako sanay sa mataong lugar. Mahilig akong mapag-isa noon pa dahil isa akong dakilang pervert. Ang kaso ay napagkakamalan ako ng mga ito na bakla. Kaya napipilitan na lamang akong sumama. Doon ko nakilala si Roth. Hay, paunang bati ko sa babae. Mayumi naman itong umayos ng upo at nginitian ako ng napakatipid. Tsaka tumingin muli sa malayo. Ako nga pala si Elmer. Pakilala ko pa rin dito, sabay abot ng aking kamay. Tumingala naman itong muli para tignan ang reaksyon ko. Nang makitang seryoso ako ay dahan-dahang inaabot nito ang aking kamay. Napangiti ulit ito at matamlay na umusog sa pagkakaupo. Ako si Roth. Pakilala na rin ito. Inalok akong umupo sa kanyang gilid. Tahimik naman akong naupo roon. Napansin ko kasing parang ang laki ng problema mo. Baka naman may maitutulong ako sa iyo. Saad ko rito. Gaya ng una niyang reaksyon, tipid ngiti lamang ang sinagot nito sa akin. Kaya pinilit ko na ring tumahimik. Pero aminado akong ang mga ngiti niyang iyon ang nakakuha ng aking atensyon. Halos umukit na iyon sa aking diwa. Kahit saan ako tumitingin ay ngiti niya ang aking nakikita. Hindi ko na makakalimutan ang kanyang mukha at galaw, maging ang malamyos niyang boses. Ang problema ay hindi ko man lang alam kung saan ito umuwi. Unang pagkakataon pa naman iyong nasilayan ko ang kanyang pagmumukha sa lugar na iyon. Hindi ko man lang naitanong kung saan siya umuwi o kung nagtatrabaho ba siya. Ilang buwan akong hindi makapagtrabaho at makatulog ng maayos sa kakaisip sa kanya. Makalipas ang 3 buwan, hindi ko inaasahan na magkukross muli ang aming mga landas. Piyestahan iyon sa isang baryo. Niyaya ako ng mga kasamahan at dahil wala naman kaming trabaho kinabukasan iyon, ay nagpasya akong sumama. Iyon pala ay tagaroon si Roth at muse ito sa isang patimpalak. Kinoronahan pa itong reyna sa gabing iyon. Maraming lalaki ang umahanga at tagahanga. Maraming lalaki ang nagka-interes. Naligawan siya. Kaya nawalan ako ng pag-asa na magugustuhan din ng dalaga. Ano naman ang panama ko sa ibang lalaking tagahanga niya? May konsehal at may lisensyadong mga tao, mga profesional. Samantalang ako ay di hamak na construction worker lang. Tahimik lamang akong nakaupo sa madilim na parte nang matapos na ang koronasyon. Sayawan na kasi kaya todo indak ang aking mga kasamahan. Maging sa mga sweet music ay game na game ang mga itong nakikipagsayawan. Samantalang ako ay panay tampal kung saan banda ng aking katawan kinakagat ng lamok. Makalipas ang 2 oras sa pag-upo ay naisipan ko na lang umuwi. Nangangalay na kasi ang puwet ko sa kakaupo. Nang may biglang nagsalita sa aking gilid.
Baka gusto mong isayaw ako habang sweet music pa ang tugtugin. Aning pamilyar na boses. Napatingin ako sa aking gilid at nagtama ang mga paningin namin ni Roth. Roth? Sambit ko at parang hindi makapaniwala sa nakikita. Ngumiti naman ito ng napakatamis. Kaya sa pagkakataong iyon ay tila mababaliw na ako at parang gusto ko na siyang hagdan. Talaga? Pwede kitang isayaw? Pangungumpirma ko pa rito. Tumango ulit ito at lumapit sa akin. Hinila ang kamay ko at iginiya sa gitna ng sayawan. Kita kong pinagtitinginan kami ng lahat, kaya nakaramdam ako ng hiya sa sarili. Nanliliit na naman akong muli. Lalo na, at ito pa talaga ang nagturo sa akin kung saan ilalagay ang kamay. Nanginginig at tila nakahawak ako ng yelo sa sobrang lamig ng aking kamay. Hindi ka pala sumasayaw? Tanong nito sa akin. Paano mo alam? Natural, hindi mo nga alam kung saan mo ilagay ang kamay mo sa akin eh. Wika pa nito. Kaya napakamot ako sa batok. Iniba ko kaagad ang usapan. Kinumusta ko siya kung okay na ba. At sinabi niya na tuluyan na niyang natanggap ang mga pangyayari sa buhay niyang iyon. Hindi na rin daw magbabago at wala siyang magawa para magbago iyon. Hindi ko alam kung anong ibig niyang sabihin at hindi naman din ako interesadong alamin kung ano iyon. Kaya tahimik lamang ako hanggang sa maalala kong tanungin kung saan siya kanina at bigla na lamang siyang nawala. Hindi. Nagpahinga lang ako saglit tapos ay bumalik agad ako rito. Nakita kasi kita kanina pa. Sagot nito. Nagulat ako dahil hindi ko alam na nakita at natatandaan pa rin pala niya ako. Napag-alaman ko na taga-kabilang baryo pala siya, malapit sa aking pinagtatrabahuan. Kaya humingi ako ng permiso kung pwede ba akong manligaw sa kanya. Ngunit mabilis itong tumanggi at sobrang istrikto daw ang kanyang mga magulang. Wala akong nagawa kundi ang ligawan na ito sa gabing ding iyon. Hindi rin naman ako makapunta sa bahay nila dahil ayaw niya. Kaya sa sayawan pa lang ay ipinagtapat ko na kaagad ang nararamdaman ko sa kanya. Malimit kaming nagkikita sa parke. Doon ko lamang siya nililigawan hanggang sa tuluyan na niya akong sinagot. Kaya lang ay hindi talaga ako nakokontento sa ganoon lamang kami mag-uusap. At isa pa, ay gusto ko ring makilala ang kanyang mga magulang at kapatid. Para naman magiging formal na rin ang aming relasyon. Nakapag-ipon na rin naman ako. Kaya kapag maging okay sa pamilya niya ang aming relasyon ay aalukin ko na ito ng kasal. Isang gabing umuwi na ito mula sa aming pagtatagpo ay lihim ko itong sinundan. Gusto ko lang na makilala ang kanyang pamilya. Sigurado namang hindi na siya makatanggi pa kapag nasa bahay na nila ako at nasa harapan na ng kanyang mga magulang. Pagkadating sa kanilang bakuran ay lalantad na sana akong ngunit. Laking gulat ko nang biglang sinampal si Roth ng napakalakas ng kanyang ama. Ang tigas talaga ng ulo mo, Roth. Ilang beses ko bang sabihin sa iyo na hindi ka pwedeng magpatuloy sa pakikipagrelasyon sa mga tao? Galit na sumbat ng ama nito. Halos magkadikit na ang aking mga kilay sa sobrang pagtataka. Naisip ko ng mga panahong iyon ay mga engkanto sila ni Roth dahil hindi sila pwedeng magkipagrelasyon sa mga tao. Tama ba ang narinig ko? Dinadaya ako ng aking paningin dahil ang bahay na nakikita ko ay hindi bahay na maliit. Ang totoo ay malaki talaga iyon at yari sa ginto. Alam ko naman na angkan tayo ng mga aswang pero katulad ng mga tao,
May puso at damdamin na rin naman tayo na marunong magmahal, di ba? Hindi naman siguro bawal ang umibig, hindi ba? Dinig kong sagot ni Rod sa ama. Malinaw ko iyong narinig kaya hindi kaagad ako nakapag-react. Mga aswang ang kanyang pamilya. Iyon ang dahilan kung bakit gusto ni Rod na itago ang aming relasyon at palihim lang kung magkikita. Hindi ko alam kung dapat na ba akong matakot dahil sa oras na may makakita sa akin sa labas ng kanilang bakuran na nagkubli ay paniguradong karne ang kalalabasan ko ng gabing iyon. Ilang sandali pa ay biglang nagbago ito ng anyo. Kahit gabi ay naaninag ko ang mukha nito dahil sa sinag ng buwan. Kitang-kita ko kung paano ito tinubuan ng pakpak. Kung hindi lang nito nasabing angkan sila ng aswang ay siguradong mapagkamalan ko pa itong anghel dahil sa mahabang pakpak nito na gaya ng nakikita ko sa mga pelikula. Ngayong pakpak ng anghel, kulay puti din kasi iyon. Hindi ko nga lang makita ang kanyang mukha kung maamo pa rin ba o kaya'y kasing sama rin ang tawag sa kanila. Salitang aswang pa lang kasi ay iba na kaagad ang guhit ng iyong imahinasyon sa mukha nila. Papatayin ko ang lalaking iyon. Makikita mo. Galit na wika nito kay Roth. Napakobli ako ng husto sa gilid ng malaking bato na may maliit na puno ng bayabas sa unahan. Sa pagkakaintindi ko ang gusto nitong hanapin para patayin o kaya katayin para sa buong ang kanya ay ako. Sige tay, subukan mo dahil pag uwi mo rito ay makikita mo na akong nakatali ang liig sa lubid at nakakabit sa ating bubong. Banta ni Roth sa ama. Hindi ko alam kung ano ang magiging reaksyon ko ng mga sandaling iyon. Doon ko napatunayan na mahal rin akong sobra ni Roth. Ngunit hindi pa rin maabsorb ng husto sa aking isipan na isang aswang ang aking naging kasintahan. Hindi ko rin napaghandaan ang talas ng pang-amoy ng aswang. Hindi ko napaghandaan ang biglang paglapit nito sa aking kinaroroonan. Hinila ako nito palapit kay Roth, kaya nagulat rin ito nang makita ko. Elmer, sinusundan mo ba ako? Gulat na tanong nito sa akin. Roth, hindi. Ang gusto ko lang mangyari ay maipakilala mo ako ng formal sa iyong pamilya. Hindi ko naman ikala na ganito pala ang aking madadatnan. Kaya pala ganoon na lang ang kagustuhan mong itago ang relasyon natin. Litanya ko habang palipat-lipat ng tingin sa kanilang mag-ama. Natatakot na rin ako lalo pat bumungad sa akin ang napakapangit na mukha ng kanyang ama. Ang tutulis at ang haba ng mga pangil at kuko nito. Naglalaway at nagbabaga pa ang mga mata. Hindi ikaw ang pupwedeng maging asawa ni Roth. Ang aswang ay para lamang sa kapwa nilang mga aswang. Kaya kung gusto mong maging asawa ni Roth, magiging aswang ka muna. Papayag kang hawaan namin ng pagiging aswang. Napaatras ako sa naging kondisyon nito. Kahit minsan ay hindi na ako nangarap na kumain ng tao. Kahit minsan ay hindi pumasok sa isipan ko na maging aswang. At kung iyon na rin lang ang naging kondisyon para makasama ko siya, mas mabuti nang maging matandang binata na lang ako. Tay, hindi mo pwedeng gawin yan. Reklamo ni Roth sa ama. Mahal ko si Roth ngunit hindi naman yata batayan na dapat pareho kaming magiging aswang bago kami pwedeng magkaroon ng relasyon. Reklamo ko rito. Nagalit ito at tumalon sa akin para sana sunggaban akong ngunit mabilis na hinarang ni Roth ang kanyang katawan. Kaya ang balikat niya ang tinamaan ng mga mahahabang ngipin. At ang kanyang damit ay napunit nang tamaan ng mahabang kuko ang kanyang tiyan.
Makita ang marka ng mahabang kuko na gumuhit mula sa dibdib hanggang tiyan. Nang makita iyon ni Roth ay biglang gumuhit ang galit sa kanyang muka. Bigla itong nag-iba ng anyo. Naging katulad ito sa ama. Nakipagtuos ito kahit paman. Marami ng dugo ang lumalabas mula sa kanyang malaking sugat doon sa balikat. Nang dahil sa lalaking iyan, kaya mo nang suwayin ang iyong ama. Saad ng kalalabas lang sa bahay na ina nito. Kagaya nila ay napakatulis sa rin ng kuko nito at pangil. Magulo ang buhok at halos kumikinang ang mga balat sa langis. Galit na galit itong tumititig sa akin. Hanggang sa sabay na ang mga itong umatake sa akin. Ganoon pa rin ang ginawa ni Roth. Hinarang pa rin nito ang kanyang katawan para sana hindi ako masaktan. Ngunit naaabot ako ng kanyang ama. Hinila ako nito kaya napilitan akong makipagbuno rito. Hindi rin ako makapanglaban ng ganoon dahil sa sobrang dulas ng kanilang katawan. Marami na akong sugat dahil sa mga kalmot nito. Ngunit pilit kong inilayo ang aking sarili na huwag maabot ng kanyang bunganga na sobrang haba ng mga pangil. Halos naliligaw na ako sa dugo at puro sugat ang buong katawan. Nakikita ko rin sa mga mata ni Roth ang pag-aalala sa aking sitwasyon. Kaya hindi na ito nagdalawang isip pa na saktan ng ina para maipagtanggol ako. Nasalampak sa lupa ang kanyang ina nang buong lakas niya itong itulak. Nakakuha siya ng pagkakataon para iligtas ako sa kanyang ama. Kaunting-kaunti na lang yata ang hiningang natira sa akin. Isinakay ako ni Roth sa kanyang likod at hinawakan ang dalawang kamay sa kanyang harapan. Inilipad ako nito sa ere at narinig ko pa ang sigaw ng kanyang ama at ina na sobrang galit na galit dahil sa kanyang ginawang pagtakas sa akin. Doon na ako tuluyang nawala ng malay. Hindi ko na alam kung saan ako dinala ni Roth at nagising na lang ako nang nagamot na lahat ng sugat. Gising ka na pala. Masakit pa ba ang mga sugat mo? Tanong nito sa akin. Hindi na masyado. Anong nangyari? Ikaw kumusta ka? Tanong ko rito. Malungkot itong tumingin sa akin. Tinitigan ako ng napakatagal bago muling nagsalita. Patawad kung hindi ko sinabi sa iyo ang lahat, Elmer. Natatakot akong kamuhian mo ako oras na malaman mo ang totoong ako. Wika nito. Tahimik lang ako at hindi alam kung ano ang magiging reaksyon. Ito na rin yata ang huling araw na pagkikita natin. Kailangan na naming lumuwas ng syudad ayon sa kagustuhan ng aking mga magulang. Noong nalaman nila ang tungkol sa atin, pinlano na kaagad nila ito. Sana naman, Elmer, mananatiling sikreto ang tungkol sa pamilya namin. Hindi ko alam kung iiyak ako o pigilan ko ba siya sa kanyang desisyon. Ngunit alam ko na hindi lang ang buhay ko ang mapahamak. Maging si Roth ay ganoon rin. Nakikita ko kung gaano kabangis ang kanyang mga magulang. Hindi ito mangingiming patayin siya o ako. Wala ka bang sasabihin? Tanong pa nito sa akin. Mahal kita, Roth. Naguguluhan ako kung ano ang magiging reaksyon ko sa mga pangyayaring ito. Ibang bigyan mo naman ako ng pagkakataon na makapagdesisyon kung ano ang mas matimbang sa sitwasyon na ito. Masyado kasing mabilis ang mga pangyayari. Saad ko rito. Hindi mo na kailangang manimbang pa, Elmer. Pinapalaya na kita. Sa ayaw at sa gusto mo, hihiwalayan kita. Dahil ayaw ko na mapapahama ka. Hindi ka rin nila tatantanan at kung ditikit ka talaga sa akin, hahawaan ka nila. Ayaw kong mangyari iyon, Elmer. Ang hirap mabuhay sa dalawang katauhan. Iyong tatawagin ng iyong hininga ang uminom ng praiskong dugo at praiskong laman.
Ayokong mangyari sa iyon. Mahabang litanya nito. Nagpaalam na ito at tuluyan na akong iniwan sa isang abandonadong kubo. Bumalik na lamang ako sa aking tinitirahan at nagulat pa ang aking mga kasamahan dahil sa dami ng aking mga sugat at pasa. Hoy, napaaway ka ba? Anong klaseng away iyon at tila napakarami mong kalmot? Sabi na nga ba at bakla ka eh? Sunod-sunod na tanong ng isa kong kasama. Kinuyog ako ng aswang. Mabuti nga at buhay pa ako eh. Kwento ko rito. Tila ayaw pa ng mga ito maniwala at nagkatinginan pa sila nang sinabi ko iyon. Hindi ko na rin kunento lahat ng pangyayari, lalo na ang tungkol kay Roth at sa pamilya nito. Wala rin naman silang alam tungkol sa babaeng karelasyon ko. Inakala pa nga nilang bakla ako noon. Hindi ako makatulog at laging iniisip si Roth. Hindi ako mapalagay. At gusto ko na siyang makitang muli. Bahala na kung ano ang gagawin ng kanyang mga magulang. Basta handa akong panindigan. Bahala nang maging katulad nila. Ang importante ay makakasama ko ang babaeng mahal ko. Ngunit huli na ang lahat. Nang puntahan ko ang bahay nila ay wala nang nakatira. Wala rin akong mapagtanungan dahil sobrang layo ng kanilang karatig. Dahil sa nangyari ay tuluyan na akong naging matandang binata. Ouch! Ingat sa ating mga single. Hindi ko magawang magmahal ng iba dahil kay Roth. Makinis ka siya, maputi, pero ba't ganon? Sa kanya ko lang naramdaman ang totoong pag-ibig na walang hanggan. Hanggang dito na lang po mga kaaswang. Marami pong salamat sa lahat ng nakikinig. Sa ngayon po ay namimitas na lang ako ng kung ano-ano. Muli po, ako po si Elmer ng Pilipinas. Magandang araw sa iyo butihing taga-salaysay at maging sa mga avid listeners niyo dito sa iyong channel. Itago niyo po ako sa pangalang Milet. Isa akong BHW ng aming barangay sa isang syudad na parte ng Negros Occidental. May ibabahagi rin akong pangyayari sa aking buhay patungkol sa isang aswang. Hindi ko na ididetalye masyado kung anong mga taon ba ito nangyari. At ganito ko sisimulan ang lahat. Ipinadala ako ng aming barangay kapitan kasama ng dalawa pa para sa isang seminar patungkol sa kalusugan na idadao sa Iloilo City. Sabik din ako makapunta sa syudad na iyon dahil sa unang pagkakataon ko na makaapak sa lugar at higit sa lahat ay ang makasakay ako ng barko sa unang pagkakataon. Noon pa man ay may kwentong bayan na sa amin ang isang barko na lulan ang angkan ng napakaraming aswang na galing umano pa sa ibang lugar. Napadpad daw ang mga ito sa daungan ng Iloilo, kaya doon mas maraming aswang na naninirahan partikular sa mga bukiring bahagi ng lugar. Subalit noon ay hindi ako naniniwala sa mga kwentong iyon dahil nga wala namang patunay. Pero sa karanasang nangyari sa akin ay talagang naniniwala na akong totoo sila. Habang nasa kalagitnaan ng seminar ay ramdam ko talagang naregla ako. Hindi pa naman ako katulad ng iba na kapag unang araw ay patak-patak lang. Yung sa akin kahit unang araw pa lang, kapag hindi ako makapagsuot ng napkin, ay talagang matatagusan ako ng marami. Alanganin din akong lumabas dahil nahihiya akong magpaalam sa kalagitnaan ng pagtitipon. Kaya bahala na kung matatagusan ako. Hihintayin ko na lang na matapos ang meeting, tsaka na ako uuwi na muna sa aming tinutuluyan
Ang hindi ko alam ay sa aking likuran nakaupo ang isang uri ng aswang na halos magwala na dahil sa sobra itong naapektuhan sa lansa ng dugo na lumalabas mula sa aking pribadong bahagi ng katawan. Hindi ko iyon pinansin, maging ang aking mga kasamahan. Ngunit talagang masama ang tingin nito sa akin na para bang asong ulol na gusto akong kagatin. Nang matapos na ang morning session ay sobrang pasalamat ko dahil sa wakas ay malinis ko na ang aking sarili at makapagbihis na rin ng malinis na pang-ibabang bahagi ng katawan. Ngunit hindi pa ako tapos maligo nang bigla itong magwala sa katanghaliang tapat. Galit na galit ito sa akin at gusto akong sugurin kaya natakot ako. Dahil hindi ko man lang maalala na may nagawan ako ng atraso. Ngunit wala naman. Nasa banyo pa kami. May problema po ba kayo sa akin, ma'am? Tanong ko pa noon sa kanya. Hindi ko naman yata siya nasapawan dahil wala namang kompetisyong naganap. Pareho lamang kami ng layunin, ang makadalo ng seminar at mabigyan ng sertipiko. Tanging pag-atungal ang ginawa nito habang naglalaway na nakatitig sa akin. Kaya sa sobrang gulat ay naitapon ko ang hawak na tabo na may lamang sabon at bumalik sa aming tinutuluyan. Ikunento ko sa dalawa kong kasama ang nangyari. Ang mga ito ay naalarma rin. Hindi rin kasi lingid sa kanilang kaalaman ang kwentong tungkol sa mga aswang. Nang makabalik kami sa panghapong sesyon ay wala na ang ginang. Hinanap ko sa ibang parte ngunit wala na talaga ito. Marahil ay nahiya ito dahil sa aking nasaksihan ang kanyang nakatagong katauhan. Nawala na sa isipan ko lahat ng iyon. Hindi ko naman siya nakita sa buong maghapon, kaya panatag ang aking loob. Ngunit kinagabihan ay doon na kami hindi pinatulog ng mga kung anong nilalang sa labas ng kwartong nereserba para sa aming tatlo ng aking mga kasamahan na representante ng aming lugar. Pinukpok nito ang aming pintuan at pilit sirain o buksan. Kaya pinagpapawisan kaming tatlo at hindi nakatulog sa unang gabi ng aming seminar. Kaya ang labas kinabukasan ay para kaming lantang gulay na hindi makapag-focus sa tinuturo sa amin. Ang kasama kong si Myra at Felisa ay nakakaidli pa minsan-minsan. Pilit naming nilalabanan ang antok para naman may makukuha rin kaming bagong kaalaman sa bagong itinuro sa amin. Ang hindi ko alam ay ang babaeng pinanghihinalaan kong aswang na siyang nang-aatake sa amin ay nakatingin lang ng masama at talagang sa akin palagi nakatirik ang mga mata nito. Nang matapos ulit ang morning session ay umuwi ulit kami sa aming tinutuluyan para sana makatulog pagkatapos kumain. Ngunit hindi pa nga nangalahati ang aming kinakain ay nariyan na naman ang babae at masamang masama ang tingin sa akin. Parang gusto ako nitong kuyugin kaya hindi ko natapos ang aking kinakain. Pumasok na ako sa aming kwarto sa takot ko sa babae. Napag-isipan ko na ireklamo ang babae dahil sa lagi nitong pag-aaligid sa akin. Ngunit ang sabi lang ng mga ito, may saya daw sa utak ang babae. Kung kaya't hinahayaan lamang ito kahit saan mapunta. Wala akong magawa dahil kami ang hindi taga roon. Mas pamilyar sa kanila ang babae pero batay sa ekspresyon ng kanilang mukha ay may mga inililihim ang mga ito. Kinagabihan muli ay nakatulog kami ng maaga dahil sa sobrang pagod at antok sa nakaraang araw na hindi kami nakapagpahinga ng maayos. Hindi ko alam kung gaano nakatagal ang pang-iistorbo ng aswang sa labas. Basta nagising na lang ako sa kalagitnaan ng gabi na sobrang ingay sa labas.
May kung sino ulit ang nagwawala at ang huning kasama niyon ay kakaiba. Kutok-kutok ang huni ng nilalang na iyon. Ayon sa karamihan, ang aswang kapag ganoon ang huni ay sobrang agresibo at gusto ng mambiktima. Kalimitan daw ay lumalabas ito tuwing maraming tumutubo na puno ng kawayan. Nangangati ang mga ito kapag sa ganoong klema. Ang dalawa kong kasamaan ay hindi man lang nakaramdam kahit na ganoon kaingay. Naghihilik pa ito sa kanilang pagdulog. Samantalang ako ay takot na takot dahil oras na mabuksan niyon ang pintuan ay siguradong karne ang labas naming tatlo. Mabuti na lang at matibay ang pinto. Kaya kahit anong pamimilit nitong mabuksan ay hindi nito magawa. Kinabukasan ay nagdesisyon na talaga akong uuwi na lang dahil hindi na ako makatiis pa. Kung hindi stress ang aabutin ko ay nervous breakdown dahil sa nangyari. Kahit kasi kaunting ingay na lang ang aking naririnig ay natataranta na ako. Nagpaalam ako sa aking dalawang kasamahan na sila na lang ang magsabi sa fakulte na umuwi na ako at idadahilan lamang na hindi maganda ang health condition. Nagligpit na kaagad ako ng aking mga gamit para bumiyahe pa uwi. Sasakay na ako ng barko kinaumagahan din niyon nang may namataan akong kakaibang ibon sa loob ng barko. Napaka-unusual ng ganoon dahil hindi ganoon kalapit ang mga iyon sa maraming tao. Takot hulihin at ikulong ang mga ito. Ngunit ang ibon na iyon ay nakadapo lang sa sandigan ng upuan. Pakiramdam ko pa ay sa akin lang ito palaging nakatingin. Hindi ko alam kung kapraningan lang iyon subalit iyon ang aking nararamdaman. Pagdaong ng barko sa Negros ay tila lumuwag ang aking pakiramdam. Bahala na kung wala akong sertipiko na bitbit. Ang importante ay ligtas akong makabalik sa aking pamilya. Pagkasakay ko ng bus ay agad na rin itong umusad. Laking gulat ko na lang nang mamataan muli ang ibong kanina ay sakay ng barko. Kasama ko na naman ito sa bus at tahimik na dumadapo sa itaas na bahagi ng bus sa lalagyanan ng mga bag. Nakatingin din yata iyon sa akin. Biglang nanindig ang aking mga balahibo sa batok. Nararamdaman ko talaga na ako ang sinasamahan ng ibon na iyon. Ramdam ko na ring hindi iyon ordinaryong ibon lang, kundi ang aswang na laging nang aatake sa akin. Hindi ko alam kung bakit ako ang napagdiskitahan ng nilalang na iyon. Sa dami ba naming nakaseminar ay bakit ako lang ang kanyang dinidikitan? Mabango ba ang dugo ko para sa kanya? Gayong katulad ng iba ay pareho lang naman yata iyon na mapula at malansa. Pagdating ko sa aming baryo ay mabilis kaagad akong sumakay ng tricycle para wag nang masundan ng aswang na iyon. Palinga-linga ako para hanapin siya ngunit hindi ko na rin mahagilap kaya napalabi ako at inisip na mali pala ako ng hinala. Pagdating ng bahay ay nagulat ang aking asawa dahil dapat ay Biyernes pa ang aking uwi. Ngunit Miyerkules pa lang ay nasa bahay na ako. Kaya ipinaliwanag ko sa kanya ang nangyari. Ibong itim, may nakadapo nga kanina sa taas ng tricycle na sinakyan mo. Lumipad din noong bumaba ka. Hindi ko na rin alam kung saan ang punta noon. Saad sa akin ang aking asawa. Nagulat ako sa kanyang sinabi. Hindi ako makapaniwala. Nilibot ko na ang aking paningin sa buong tricycle kanina bago lumarga. Ngunit wala naman akong nakita. Iyon pala ay nasa bubong ng tricycle. Kung ganoon ay nasundan talaga ako ng aswang. Alam ng aking asawang pangontra sa mga ito. 6:00 pa lang ng hapon. Nagsunog na siya ng goma. Ayaw raw kasi ng mga ito ang mabahong amoy ng goma.
Ilang sandali pa lang mula nang sinindihan iyon ng aking asawa, ay may kung anong nilalang ang nagwawala mula sa puno ng aming langka. Galit na galit ito habang pumapagaspas sa ibabaw ng puno. Hindi iyon ibon lang. Malaking nilalang iyon kung pagbabasihan sa pagaspas ng pakpak. Kinuha ng aking asawa ang aming debateryang flashlight at itak. Nilapitan niya ang puno ng langka at pinailawan ang nasa taas ng puno. Kita nito ang isang napakalaking panike na nakatayo at naglalaway ang mga bibig. Nakangisi pa ito, kaya labas ang gilagid at mahabang pangil. Unang pagkakataon iyon na makakita ang aking asawa ng ganoong uring nilalang. Kaya napaatras siya at napamura. Busit kang asong ka! Sigaw ng aking asawa at mabilis na umalis sa puno, ngunit mabilis siyang hinabol ng nilalang. Ang ginawa ng aking asawa ay lumapit sa kanyang sinindihang goma. Maging siya ay halos masufocate na rin sa baho ng amoy ng goma. Ngunit naniniwala siyang iyon ang makakatulong sa kanya para magapi ang aswang. Pero sobrang agresibo nito at talagang sinugod siya at gustong kalmutin. Hindi rin ito makalapit dahil kaliwat kanan ang paghampas ng aking asawa ng kanyang itak. Todo ilag naman ang nilalang at pilit na inaabot ang aking asawa. Gigil na yata ito, kahit pa hinihingal na sa sobrang baho ng amoy ng goma. Natsyempohan nito ang aking asawa, kaya nahampas nito ng malakas gamit ang mahaba at malalaking pakpak, dahilan ng pagbagsak ni Leo sa lupa. Napasigaw ako mula sa loob dahil sa pagkabigla. Tumingin pa ito sa aking direksyon at nag-umpisa ng humakbang palapit sa akin. Napasigaw ako sa sobrang takot. Tawag ang pangalan ng aking asawa. Leo! Leo! Yung aswang gusto akong atakihin! Sigaw ko noon habang nanginginig na nakatingin sa nilalang. Sa laki ba naman ng nilalang na iyon ay siguradong mabilis niya akong makarne. Patakbo namang lumapit sa akin ang aking asawa. Mabilis nitong sinara ang pinto, ngunit sa bubong din naman dumapo ang aswang. Ang bubong namin ay yari lang din sa nipa, kaya nasira kaagad ng bigla iyong pinagbabaklas ng aswang. Nagsisigaw na ako sa sobrang takot ng mga sandaling iyon. May kalayuan pa naman ang aming mga kapitbahay, pero kahit papano ay maririnig pa rin naman kapag sumisigaw ka. Subalit nagtaka rin ako ng mga sandaling iyon. Ay tila walang narinig ang mga ito. Wala man lang isa sa mga kalapit namin ang lumapit at nang usisa kung bakit sobrang ingay namin sa bahay. Hanggang sa nasira na ng tuluyan ng aswang ang aming bubong. Kaya nagalit ng sobra ang aking asawa. Hayop ka talagang, aswang ka! Talagang hindi mo kami tatantanan ng asawa ko, ha? Pwes, hindi ka na rin makakabalik pa ng Iloilo. Akala mo kung aatras ako sa'yo? Nagkakamali ka. Dahil papatayin kitang halimaw ka. Sigaw ng aking asawa habang nasa aking harapan. Bigla itong tumalon mula sa bubong ng aming bahay. Kaya napasigaw ulit ako sa takot. Ano ba? Tulong! Sinalakay kami ng aswang! Buong lakas na sigaw ko. Hindi ko na alam kung ano ang aking gagawin. Paro't parito lang ako sa aming silid ng mga sandaling iyon. Ilang sandali pa ay may biglang tumawag mula sa labas. Tila nabuhayan ako ng loob nang makarinig ng kapitbahay. May saklolo naman sa amin ang aking asawa. Milit, Leo, anong nangyari sa inyo? Bakit nagsisigaw kayo? Dinig kong tawag ni Mang Pedreng na may kalayuan pa ang bahay mula sa amin. Ang nakakapagtaka lang, dahil ang medyo malalapit na mga bahay sa amin ay hindi nakarinig sa aming ingay.
Samantalang ang nasa itaas pang bahagi na sobrang layo ng bahay ay malinaw kaming naririnig. Kapidring, inatake kami ng aswang. Tulungan niyo po kami. Sigaw ko kaagad mula sa loob ng bahay. Mabilis na binuksan ng matanda ang aming pintuan at kasabay din niyon ang paglipad pa itaas ng aswang. Ngunit mabilis na nataga ng aking asawa ang paa nito bago pa tuluyang nakapaibabaw. Sinundan kaagad ng aking asawa at ni Kapidring at ng kasama nitong binatang panganay na si Diego, ang tumatakas na aswang. Galit na galit ang huni nito habang papalayo sa aming bahay. Ngunit dahil sa patak ng kanyang dugo ay masusundan pa rin iyon ng tatlo. Papunta ito sa bayan, ngunit wala na silang makikitang malaking panike, kundi isang ibong itim. Iyong ibong nakita ng asawa kong sumama sa akin mula pa Iloilo hanggang makarating ako sa aming baryo, ang kanilang namataan. Siguradong iyan ang aswang na umatake sa amin, Kapidring. Iyan ang ibon mula sa Iloilo ang sumama kay Milet hanggang makarating dito. Saad ng aking asawa, sabay turo sa ibong tila mabagal ang pagkampay ng mga pakpak. Wala rin silang dalang tirador para tirahin iyon, kaya hinatid na lamang nila ito ng kanilang tingin hanggang sa tuluyan na itong nawala. Muntik na pala kayong madali ng aswang mula sa kabilang syudad, Leo. Saad ng matanda. Nakabuntot lang sa kanya ang anak na si Diego. Hawak ang mahabang bagakay na pinatulis. Oo nga, Kapidring eh. Sobrang bangis ng aswang na iyon. Talagang sumama pa sa aking asawa. Pero bakit sa kanya? Tanong ng aking asawa sa matanda. Nakaamoy siguro ng dugo ang aswang na iyon, kaya hindi tinantanan hanggat hindi mabiktima. Saad ng matanda sa aking asawa. Hindi namin alam kung nakauwi pa ba ang aswang sa kanilang lugar sa Iloilo. Basta ay malaking sugat ang kanyang natamo nang matamaan ng itak ang kanyang paa noong pumaibabaw na ito. Siguro buhay pa iyon at nakauwi na ng kanilang lugar. Pagkatapos ng pangyayaring iyon ay hindi naman ulit kami inatake pa ng mga aswang. Iyon lang ang isang beses na nangyari. Kung hindi pa ako napadpad sa Iloilo para sa isang misyon ay hindi talaga ako makakaranas na makakita at makipaglaban sa mga aswang. At hindi rin naman kasi siya ang makaranas ng makipaglaban sa mga ganoong nilalang. Nakakatakot. Kapag nabigyan ka ng pagkakataon na mabuhay pa, dala-dala mo ang testimonya hanggang sa pagtanda. Ngunit kapag minalas ka at nasawi ng aswang, magiging kwento ka na lang ng iba. At hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kaaswang. Marami pong salamat sa lahat ng nakikinig na naka-headset o nagtatrabaho ngayon. Ingat po kayo palagi. Muli po, ako po si Milet ng Negros Occidental. Mabuhay ang mga magandang araw po sa inyo, mga kaaswang, at sa ating butihing narrator. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Biloy. Hindi ko tunay na pangalan. Nakatira dito sa North Caloocan. Nais ko lamang po ibahagi sa inyo ang aking kwentong hango sa totoong buhay. Nung minsang nakaranas ako tungkol sa isang aswang. Noong maligaw kami ng aking mga kaibigan sa isang liblib na baryo sa lugar na hindi ko na lamang babanggitin pa. Bale, mga kaaswang, nangyari ito dekada 70 at nakatira pa ako noon sa probinsya ng Cotabato. Doon kasi ako ipinanganak
hanggang sa nagbinata. At noong mga panahong ngang iyon, ay kasalukuyang may nililigawan pa lang ako. Sa kabilang baryo na itago na lamang natin siya sa pangalang Erlenda. Isang araw, habang nag-uusap kaming magkakaibigang sina Rico, Meroy at Tonyo, ay biglang lumapit sa amin ang nobya ni Rico na si Carmila. Inaya kami nitong pumunta sa baryo ng kamag-anak nito dahil sa fiesta umano doon at pupunta raw ang kanyang mga magulang. Kaya kung nais ba raw namin sumama sa kanya. Sinabi ko naman sa kanya na isasama ko si Erlinda, ang dalagang nililigawan ko. Para naman hindi ako magmukhang champion lang sa aming magkakaibigan. Lahat kasi sila ay isasama ang kanilang mga nobya at ako lang ang wala. Sige pre, isama mo na si Erlinda para naman hindi ka naman ma-outplace. Yun nga lang ay kung papayagan ka ng mga magulang noon. Pabirong wika sa akin ni Maroy, tapos may halong pang-aasar pa ni Tonyo. Sinabi ko naman sa kanila na pustahan pa kami kapag pinayagan ako ng mga magulang ni Erlinda na isama ko ang dalaga ay ililibre nila ako ng merienda. Sige ba, call kami dyan. Natatawang wika ni Tonyo na sinigundahan naman ni Meroy at Rico. Sus, puro kalokohan talaga yung mga nasa isip ninyo. Wika ni Carmila sa amin. Noong sumapit na ang araw ng usapan namin ay agara namang pinayagan ako ng mga magulang ni Erlinda na isama siya. Basta't iingatan ko lang raw siya at sisiguraduhin kung buo kong ibabalik sa kanila ang anak nila. Dahil kung hindi ay babalatan umano nila ako ng buhay. Opo tay, nay. Huwag ko kayong mag-alala. Iingatan ko po si Erlinda at ibabalik ko po siya kaagad sa inyo. Kabadong wika ko. Hoy, ikaw Biloy ha? Siguraduhin mo lang ha. Dahil kung hindi makikita mo talaga ang hinahanap mo. Pagbabanta ng ina ni Erlinda at pinanlakihan pa ako ng mga mata. Kinakabahan man ako sa sinabi ng mga magulang ni Erlinda ay nakangiti na lang akong tumango at nagpasalamat sa kanila dahil ipinagkatiwala nila sa akin ang kanilang anak kahit na nililigawan ko pa lang ito. Sige po, alis na po kami nay. Nakangiting pagpapaalam ni Erlinda sa kanyang mga magulang. Makalipas ang ilang oras ay naglakad na kami patungo sa baryo kung saan gaganapin ang kapiestahang sinasabi ng nobya ni Rico. Tara doon tayo dumaan sa shortcut na alam ko para mas mabilis lang tayong makarating sa baryo. Suhestyon ni Carmila sa amin. Kaagad naman kaming sumunod dito at habang naglalakad na nga kami mga kaaswang ay napapansin kong palayo kami ng palayo sa mga kabahayan at pawang mga naglalakihang puno at mga talahiban na lang ang mga nakikita ko sa gilid ng daanan. Saan na ba tayo? Tanong ko sa nobya ni Rico na si Carmila dahil malapit nang magdilim ng mga sandaling iyon. Oo nga, parang nawawala na yata tayo eh. Dagdag na wika ni Tonyo at inilibot rin ang kanyang paningin sa buong paligid. Wala na akong nakikitang mga kabahayan oh. Wika pa ni Meroy. Sinabi naman ni Carmila sa amin na alam daw niya ang daanang dinadaanan namin. Dahil minsan na raw silang dumaan ng kanyang mga magulang nang magtungo sila sa baryo ng kanilang mga kamag-anak. Kaya wag na umano kaming magtanong ng magtanong at sumunod na lang sa kanya. Siguraduhin mo lang na tama itong dinadaanan natin ha. Baka mamaya kung saan-saan na tayo niyan mapapadpad na baryo. Wika pa ni Tonyo. Wag na nga kayong magreklamo dyan. Basta sumunod na lang kayo sa akin. Naiiritang wika sa amin ni Carmila.
At pagkatapos ay nagpatuloy na kaming maglakad. Ayos ka lang ba? Pagod ka na bang maglakad? Mahinahon kong tanong kay Erlinda. At binigay sa kanya ang boting may lamang tubig na bitbit ko nang sa ganun ay makainom siya. Oo, ayos lang ako. Tsaka huwag kang mag-alala, Biloy. Hindi pa naman ako napapagod. Tugon niya sa akin. Sabihin mo lang kapag napapagod ka na ha, para magpahinga muna tayo kahit sandali lang. Kanina pa kasi tayo naglalakad eh. Wika ko ulit kay Erlinda. Tumango naman siya sa akin at nagpatuloy na kaming maglakad. Makalipas ang halos mahigit kalahating oras na lakaran, ay may napapansin kaming kabahayan na sa tingin namin ay maliit na baryo lang iyon. Sa pag-aakala kong iyon na ang baryong sinasabi ni Carmila na may fiesta. Kung kaya nagtataka ako dahil wala naman akong nakikitang nagkakasiyahang mga tao at parang wala namang handaan. Kung kaya hindi ko napigilang tanungin si Carmila. Hoy Carmila, ito na ba yung sinasabi mong baryo ng mga kamag-anak mong may piyesta? Parang wala naman akong nakikitang may handaan dito. Tanong ko kay Carmila. Hindi, huwag na nga kayong magtanong dyan. Saway nito. Sinabi pa ni Carmila sa amin na noong dumaan raw sila ng kanyang mga magulang noon sa shortcut na daanan ay wala naman silang nadadaan ng maliit na baryo. Kung kaya naguguluhan at nagtataka na rin ito sa dinadaanan namin. Teka. Huwag mong sabihin nawawala na tayo niyan. Tanong ni Meroy dito. Alam nyo, mas mabuting magtanong na lang tayo sa mga taong nakatira dyan kung saan yung daanan papunta sa baryong may piyesta. Wika sa amin ni Rico at agad na nangungunang maglakad sa amin. Habang naglalakad kami papasok sa baryong iyon mga kaaswang, ay napapansin kong tila ba kakaiba ang presyensya ng mga taong nakatira roon. Dahil sa ang bigat-bigat sa pagkaramdam at parang hindi ako makahinga at sobrang lakas ng kabog ng dibdib ko na hindi ko maintindihan kung ano. At para bang may bumubulong sa aking isipan na huwag na kaming tumuloy at bumalik na lang sa pinanggalingan namin. Huwag na kaya tayong tumuloy. Bigla kasi akong kinakabahan eh. Wika ni Erlinda sa akin. Kung kaya napatingin ako sa kanya at napakunot noo. Dahil sa parehas kami ng nararamdaman sa sarili na parabang may panganib na nag-aabang sa amin. Nandito na tayo. Kaya ituloy na natin. Ngayon pa ba tayo aatras? Kanina pa tayo naglalakad eh. At ang sakit-sakit na nga ng mga paa ko. Sagot ng nobya ni Meroy. Wala na kaming nagawa ni Erlinda kundi ang sumunod na lamang sa mga kaibigan ko. Hanggang sa tuluyan na kaming nakarating sa bungad. Maya-maya pa ay biglang may dalawang lalaki ang humarang sa dinaraanan namin at nagtanong na. Ano ang kailangan ninyo? At mukhang naliligaw yata kayo ng baryong pupuntahan. Nakangising wika ng isa sa mga lalaki. Bigla akong kinilabutan sa itsura ng lalaki. Dahil sa para itong nasa isang tribong bahag lang ang saplot. Namumula ang mga mata at ang mga ngipin nito ay parang ngipin ng asong matutulis na para bang sinasadya iyon. Nagpalipat-lipat pa ito ng tingin sa amin at hindi napigilang tumulo ang laway. Kung kaya mas lalong kinilibutan ako. Isa pa, may nalalanghap rin akong kakaibang amoy sa hangin at sobrang baho na para bang amoy nabubulok na lamang loob ng isdang pinaghugasan at natambak lang sa kung saan-saan. Itatanong lang po sana namin kung saan yung daanan papunta sa baryong may piyesta. Ani Rico.
Sa tingin ho kasi namin ay naliligaw kami ng daanan. Dagdag na wika ni Carmila. Ganun ba? Walang problema. Pasasamahan ko kayo sa isa sa mga kabaryo ko dito. Pero sa ngayon, paunlakan niyo muna ang aming mga paanyayang dito kumain bago namin kayo ihatid sa baryong sinasabi niyo. Wika ng isang matandang lalaki na naglalakad papalapit sa amin. Tamang-tama, kasi patapos na kaming magluto kaya dito na muna kayo kumain. Dagdag na wika ng matanda. Nakaramdam naman kami ng tuwa dahil sa naririnig naming sinabi ng matanda. Ngunit sa kaibuturan ko ay may agam-agam ako. Dahil kakaiba ang tingin sa amin ng mga taong isa-isang naglalabasan sa maliit na kubo ng mga ito. Habang ang iba naman ay nagmamadaling nagpaparinga sa gilid ng bahay at pailalim ko makatitig sa amin. Papalubog na ang araw ng mga sandaling iyon na sa tingin ko ay mahigit 6:00 na ng hapon. Biloy, hindi ka ba nakaramdam ng takot? Ang ibig kong sabihin, hindi mo ba napapansin ang kakaibang tinginan sa atin ng mga nakatira dito? Pabulong na tanong sa akin ni Erlinda. Pero ang tunong iyon ay medyo kabado na. Huwag mo na lang pansinin yung mga tingin nila. Iwasan mo na lang tumingin sa kanila, Erlinda. Ang isipin na lang natin sa ngayon, ihatid nila tayo sa baryo pagkatapos kumain. Bulong kong sagot sa kanya. Napapansin kong tila ba hindi komportable si Erlinda at nanginginig ang mga kamay nito habang naglalakad kami papasok sa baryong iyon. Kaya mahigpit na hinawakan ko ang kanyang kamay at pinaramdam na magiging maayos lang kami. Bahagya pa itong kumislot nang hawakan ko ang kanyang kamay at agad na tumingin sa akin. Ikaw talaga? Kunwari ka pa. Tsatsyansing ka lang naman eh. Pabiro niyang wika sa akin. O hindi pinapakalma lang kita. Para kasing kanina ka pa ninenervyos eh. Nangingiting sagot ko sa kanya. Ilang sandali pa ay nakarating na kami sa kubong pinagdalhan sa amin ng matanda. At agad na pinaghandaan kami ng pagkain ng mga taong naroroon. Dito lang muna kayo sandali at tutulungan ko lang maghanda ang mga kasamahan ko para makakain na kayo. Wika sa amin ng matandang lalaki at agad na pumasok sa kusina. Natanaw kong kanya-kanyang hasa ng mga itak at patulis na kawayan ang mga taong nasa labas ng kubo. Habang nakatingin ang mga ito sa amin at matalim pa rin na nakatitig. Umalis na kaya tayo rito? Hindi talaga maganda ang pagkaramdam ko eh. Pangungulit sa akin ni Erlinda. Relax ka lang muna, sandali lang naman tayo eh. Aalis na rin tayo kaagad pagkatapos nating kumain. Wika ko sa kanya at pilit na pinapakalma. Naramdaman ko namang huminga siya ng malalim bago umupo. Makalipas ang ilang sandali, ay tuluyan na ngang lumubog ang araw. Ngunit hindi pa rin namin nakikitang bumalik ang matandang lalaking nag-aya sa amin na kumain. Kaya nakaramdam na ako ng kaba, lalo na nang makarinig kami ng mahihinang alulong ng mga aso sa buong paligid. Kaya nagtataka ako dahil kanina noong naglakad kami papasok sa baryo ay wala naman akong napapansing may alagang hayop na aso ang mga nakatira rito o kahit pusa nga ay wala rin. Pero bakit ngayon may naririnig na kaming mga umaangil na hayop? Kung kaya agaran na akong tumayo at naglakad patungo sa kusina kung saan nagpunta ang matandang lalaki. Manong, aalis na ho kami kasi madilim na po eh. Babalik na lang po kami sa baryo namin. Wika ko habang naglalakad
papuntang kusina. Subalit noong sumilip na ako sa kusina ay bigla na lang akong nangilabot at namutla mga kaaswang. At para bang umakyat ng panandalian ang lahat ng dugo ko sa ulo. Sa kadahilan ng kitang-kita ko ang matandang lalaking namumula ang mga mata at naghahabaan ang mga kuko nito sa kamay. At tila ba isang pusang nagagalit na nginangat-ngat ang lamang loob ng hayop. Nakita ko pa ang mga dugong nagpuputokang tumalsik sa mukha ng matanda na nanggagaling sa mga nginangat-ngat nito. Kaya kamuntika na akong masuka. Mabuti na lang at napigilan ko iyon bago pa ako marinig ng matanda. Nang makabawi naman ako ng lakas ay agad na tumakbo ako pabalik sa mga kasamahan ko at nagsabing, May aswang, mga aswang ang mga nakatira dito. Tara na, tumakbo na tayo. Sigaw ko sa mga kasamahan ko at mabilis na hinatak si Erlinda palabas ng kubo. Sakto namang paglabas namin ng kubo ay walang mga tao, kung kaya ay agaran na kaming nagmadaling tumakbo palayo. Hanggang sa isang lalaki ang humarang sa amin sa daraanan. Nagbabaga din ang mga mata nito sa dilim. Wala kaming ginagawang masama sa inyo, kaya pakiusap, paraanin niyo kami. Pakiusap ko sa lalaking nakatitig sa amin. Napansin kong hindi kumikilos ang lalaki sa kinatatayuan nito, kaya nagmadali na kaming tumakbo ng mga kaibigan ko hanggang sa makalagpas na kami sa kinatatayuan ng lalaki. Ito na nga ba sinasabi ko nawawala na nga tayo, ang masama pa. Dito pa tayo napunta sa kuta ng mga aswang. Reklamo ni Tonyo habang tumatakbo kami. Huwag na tayo magsisihan. Hindi rin naman kagustuhan ni Carmila na mapunta tayo dito Wika ko sa kaibigan ko. Makalipas ang ilang sandali ay patuloy pa rin kami sa pagtakbo. Nang bigla na lang kaming nakarinig ng mga malalakas na pagaspas ng pakpak na nanggagaling sa taas. Kung kaya minaigi na naming tumakbo ng mabilis hanggang sa isang malakas na huni ng wakwak ang aming narinig. At kasunod noon ay mga yabag na tila ba, mga yabag ng paa ng kabayo na tumatakbo sa gitna ng kagubatan. Humawak ka lang sa kamay ko, Erlinda. Huwag kang bumitaw kahit anong mangyari ha. Utos ko kay Erlinda at agad naman siyang tumango. Lintik na, bilisan niyong tumakbo. Nariyan na sila. Narinig kong sigaw ni Miroy. Kaya napalingon ako sa kinaroroonan niya. At nung lumingon nga ako mga kaaswang, sa maniwala kayo't sa hindi, kitang-kita ko ang isang malaking asong nagbabaga ang mga matang, namumulang humahabol sa amin. Kaya naman mas minadali pa namin ang pagtakbo. Kahit anong mangyari ng mga sandaling iyon, mga kaaswang, ay hindi ko talaga binitawan ang kamay ni Erlinda dahil sa bukod na malintikan ako ng mga magulang niya, ay paniguradong babalatan pa ako ng buhay noon. Hindi nga ako mamamatay sa kamay ng mga aswang kapag nagkataon, kundi mamatay ako sa kamay ng mga magulang ni Erlinda. Ilang sandali pa ay nakarinig na ako ng mga ingay ng tugtugan sa di kalayuan. Kaya nasisiguro kong malapit na kami sa baryo. Subalit ang ipinagdarasal ko na lang ng mga sandaling iyon ay sana nga lang mga tao ang nakatira sa baryong mapupunta namin at hindi na kuta ng mga aswang. Malapit na tayo, dalian niyo ng tumakbo. Sigaw ko sa mga ito. At bahagya pa akong nagulat nang makita kong kamuntikan ng mahablot si Carmila nang nilalang na lumilipad sa ere na kasing laki iyon ng payong. Hindi ko na masyadong maaninagan ang nilalang na lumilipad sa kadahilanang maliit lang ang sinag ng buwan ng mga oras na iyon. Hanggang sa ilang sandali pa ulit
ay tuluyan na naming narating ang bungad ng baryong may piyesta. Habol hininga ang aming ginawa nang makarating kami sa bungad ng baryo. At agaran naman kaming sinalubong ng mga taong naroroon pa sa may kalsada ng mga sandaling iyon. Tinanong ko may kung anong nangyari sa amin, bakit kami tumatakbo. Kung kaya sinabi naming naligaw kami ng daanan at napunta kami sa kuta ng mga aswang. Narinig ko pang nagsalita ang isang matandang lalaki at nagsasabing, Jesus Maria Joseph, mabuti na lang at nakalabas pa kayo sa baryo ng mga aswang. Dahil kung hindi, baka kayo na ang pinagpiyastahan roon. Sinabi pa ng matanda na magmula nang manirahan ang mga nilalang sa liblib na baryong iyon, ay wala nang nagtatangkang pumupunta pa roon. Dahil sa oras na maligaw ka sa kuta ng mga aswang, ay suwerte na lang kung makakalabas ka pa ng buhay. Magmula nga po noon mga kaaswang ay naging matinding aral na sa akin na mas maiging sa kalsada na lang dumaan. Di bali nang matagal kang makarating sa pupuntahan, huwag lang maligaw sa kuta ng mga aswang. Tungkol naman kay Erlinda ay, naging kami pero hindi kami tinadhana. Talagang ganun po talaga ang buhay, no? Medyo masakit pero masaya naman hanggang sa huli. Tapos masakit ulit, alright? Hanggang dito na lang po ang aking karanasan. Maraming salamat po. Muli po, ako po si Biloy ng Caloocan at dating taga Cotabato. Yeah. May mga bagay na akala nating magiging atin na panghabang buhay. Subalit magigising na lang tayo isang araw na ang mga bagay na iyon ay parte na lang ng iyong nakaraan. May mga pangakong pilit nating panghahawakan, subalit gagawa at gagawa ng paraan ang tadhana kung sa paanong paraan natin iyon bibitawan. At gigising na lang tayo sa isang araw na parang panaginip lamang iyon na tila hindi ka panipaniwala. Ganito ang pag-ibig na naranasan ko noong nasa teenage stage pa lang ako. Taong 1997, 4th year high school pa lamang ako ng mga panahong iyon. Itago niyo po ako sa pangalang Ashley. Ngayon ay 41 anyos na. Ngunit gaya ng iba, single pa rin ako. Kaway-kaway. Naging isang matandang dalaga. Kung bakit at kung ano ang dahilan, dito niyo malalaman. Isa ako sa mga tahimik na taga-subaybay ng inyong programa, Sir Caspar. Pinaglaanan ko talaga ng oras ang isulat itong minsang pangyayari sa aking buhay na tila bangungot at hindi ka panipaniwala sa larangan ng pag-ibig. Pag-ibig na hindi ko inakalang isang aswang pala ang aking napaglalaanan. Salamat, Ash. Hindi ka nagkamali na sagutin ako. Kita mo ang mga bituin at buwan na yan. Iyan ang magiging saksi sa ating pagmamahalang hindi magwawakas kailanman. Minsang litanya nito habang yakap-yakap ako patalikod at parehong nakatingala sa kalangitan. Ramdam ko pa ang hininga nito. Amoy bubblegum na lagi nitong inunguya. Sa tuwing nagkikita kami ay para talaga itong kambing dahil hindi nawawala ng bubblegum ang bunganga. Kung kaya't nguya ng nguya. Kaya yung sinasabi nilang mabaho ang hininga ng aswang o di kaya'y amoy lansa. Ewan ko lang baka hindi lang talaga nagtututbrush ang mga aswang na iyon. Kasi ang aswang na naging kasintahan ko, amoy double mint ang hininga kaya mas lalong nakakakilig. Basta Gilbert ha,
Ipangako mong walang ibang makakaalam na tayo na. Mapapatay ako ng tatay kapag malaman niyang nagka-boyfriend na ako. Saad ko rito. Nangako naman itong isesekreto lang namin lahat. Isang araw ng Sabado na walang pasok. Inanyayahan ako ng pinsan na pumunta sa kanilang bukid. Siya lang din ang nakakaalam na magnobyo kami ni Gilbert. At niyaya pa nito ang aking nobyo na sumama na rin. Para naman daw makapagbanding kaming magnobyo. Sabik din akong makasama ito, kaya pumayag ako. Hindi sinasadyang nakasalubong namin ng tatay galing ng aming bukirin. Dahil magkalapit lang naman ang aming lupain ng aking pinsan. Hindi ko naman inakalang uuwi ito ng maaga. 9:00 pa lang yata iyon ng umaga. Masama raw kasi ang pakiramdam. Nakapagtataka na hindi man lang kami nito sinaway na may kasamang lalaki. Tahimik lang din na nakatayo si Gilbert sa aking tabi. Hindi man lang nga napuna ni tatay at hindi rin siya sumusulyap sa lalaking aking katabi. Nang magpaalam ang pinsan na samahan ko, ay wala ring pagtutol mula rito. Kaya nagtaka kaming magpinsan. Siguro ay playing invisible si Gilbert ng mga oras na iyon. Akala ko ba bawal kang mag-boyfriend? Bakit hindi man lang nagalit ang tiyo na may katabi kang lalaki? Tanong sa akin ng pinsan ko. Iyon din naman ang sasabihin ko sana. Iyon nga lang, ay naunahan niya ako. Tahimik lang si Gilbert sa aking tabi. Puro kami kwentuhan ng araw na iyon. Parang ayaw ko nang mawalay pa rito. At gusto ay lagi kaming nag-uusap. Ganoon yata talaga ang puppy love. Nakaka-addict. Wow. Hanggang sa nakapagtapos ako ng high school, ganoon din si Gilbert. Pinili ko ang magkolehiyo. Samantalang siya ay nagpa siyang magtrabaho bilang security guard sa syudad. Batangkad rin naman siya at 1 taon na lang ay magde-18 anyos na siya. Kaya pipikiin na daw muna niya ang kanyang edad. Swerte namang natanggap siya kaagad sa trabaho at pang-araw ang kanyang duty. Day off tuwing linggo. Kaya madalas kaming nakikita tuwing ganoong araw at minsan ay inaabutan ako nito ng pera. Siyempre hindi ko tinatanggap iyon kaso mapilit siya at sasama ang loob kapag nagmamatigas akong hindi tanggapin. Hanggang sa lumipas ang 1 buwan na hindi ito nagpapakita sa akin. Hindi ko alam kung bakit, kaya nag-aalala ako ng sobra. Hindi rin naman pwede na ako ang pupunta sa kanila. Nakakahiya iyon, kaya kinaya kong hindi ito makita ng ilang buwan. Subalit isang araw, naging usap-usapan ang isang binatang aswang daw na nataga ng asawa ng buntis sa leeg. Naaktuhan daw kasi talaga ng asawa nito ang paglabas ng mahabang dila ng aswang. At doon iyon sa umbok ng tiyan ng asawa niya ang direksyon. Nangilabot ako nang mabalitaan iyon. Hanggang sa unti-unti nang humupa ang balita. Lumipas pa ang ilang linggo. Hindi pa rin nagpapakita sa akin ang aking nobyo. At nauubusan ako ng pasyensya. Sa utak ko ay baka may bago na itong nobya. Kaya bigla na lang naglahong parang bula. Makalipas ulit ang 2 buwan ay bigla itong sumipot sa aking paaralan. Masaya naman ako nang makita ito. Subalit nagtatampo ako. Dahil sa ilang buwan na hindi ito pagsipot. Kaya nagbistula akong bulag na hindi ito nakikita. Todo tawag pa ito ngunit didma ako. Hanggang sa kinalabit na ako nito. Ano ba? Lumayo ka sa akin. Singhal ko rito. Bakit? Anong kasalanan ko? Tanong pa nito. Ilang buwan mo na akong hindi sinipot. Ngayon tatanungin mo ako kung bakit. Alam mo Gilbert, maghihiwalay na tayo. Alam ko namang may iba ka na eh. Kaya ayaw mo akong makita at bisitahin.
Litanya ko na puno ng pagtatampo. Mahal naman, nabisi lang ako, promise. Babawi ako sa mga susunod na mga araw. Saan nito? Napatingin naman ako sa kanya at nakikita ko namang parang totoo ang mga sinasabi nito. Kaya konting lambing pa nito at tuluyan na akong bumigay. Ngunit nagtaka ako kung bakit may pa-iskarpa ito sa kanyang leeg. Pinaikot ito na parang Koreano at bumagay naman sa kanyang kagapuhan. Pero ng mga panahong iyon na hindi pa uso ang opa-opa, alright? Kailan pa nauso sa iyo yan? Kunot noong tanong ko. Hinawakan ko pa ito ngunit mabilis niyang inilayo ang kanyang sarili kaya hindi ko ito nahawakan. Wala lang daw iyon. Trip lang niyang maglagay niyon sa kanyang leeg. Inimbitahan ako nitong dumalo sa kaarawan ng kanyang lolo. Araw iyon ng Sabado kaya walang pasok. Nagdahilan lang ako sa aking mga magulang na may gagawin kaming group project. Hapon gaganapin kaya ang aking paalam ay Linggo ng umaga pa ako uuwi. Ano, sinong relate dito? Kunwari aalis may project pero nakapaglandian pala. Hahaha, sorry. Kaunti lang ang mga bisita nila Gilbert. Ang sabi pa niya ay puro pamilya lang daw ang naroon. Ang iba ay galing pa ng ibang lugar. Malugod akong ipinakilala ng aking nobyo sa kanyang pamilya. Napakasarap tignan ng mga ngiti. Ang bait din ng mga ito sa akin. Alagang-alaga ako ni Gilbert na halos lahat ng kanyang atensyon ay nakapokus lang sa akin. Kainan na ng hapunan at marami na ang naroon. Si Gilbert ang pumili ng aking makakain. Habang ako naman ay pasulyap-sulyap lang sa kanyang mga kaanak na naroon. Pagkaramdam ko kasi, ako lang ang pinag-uusapan ng mga ito. Lagi kong nahuhuling nasa akin ang kanilang mga tingin habang nagsasalita at tahimik kapag napatingin ako sa kanilang gawi. Naku apo, parang napakasarap ng regalo mo sa akin. Sa unang pagkakataon na. Wika iyon ng kanyang lolo na hindi ko napansin. Ang paglapit at tila bigla na lang sumipot sa aming likuran. Lolo naman, walang ganyanan. Alam mo naman na minsan lang akong naging masaya, hindi ba? Sagot naman ni Gilbert dito. Hindi ko alam kung bakit binibigyan ko iyon ng ibang kahulugan. At pagkaramdam ko, ako ang topiko nila. Nandiri pa ako sa matanda. Isipin niyong uugod-ugod na pero manyak pa rin. Naisip niyo rin ba ang nasa isip ko? Hindi ba ang laswan ang sinabi niyang napakasarap ng regalo? Kung kayo ba ako, hindi niyo bibigyan ng kahulugan yon. Apo, kaunti na lang ang natirang buhay ko sa mundong ito. Baka pwedeng pagbigyan mo na lang ako. Sa sinabing iyon ng matanda ay hindi ko na talaga maatim. Ngunit kailangan ko pa ring magpigil alang-alang kay Gilbert. Alam kong matanda na ang kanyang lolo at marahil ay nag-uulyanin na ito. Kaya ang ginawa ko ay nagpaturo na lang sa aking nobyo kung nasaan ang kanilang banyo. Binigyan din ako nito ng direksyon. Iyon nga lang ay lumagpas ako. Siguro ay gabay ng Panginoon na ako ay maligaw dahil may nadidiskubre ako sa may bandang iyon. Kanina pa ba kumukulo ang tubig sa malaking kaldero na utos ni Papa? Ang tagal naman nilang ihati dito ang katawan niyon. Sabik na akong makatikim ulit ng napakasarap na karne ng tao. Litanya iyon ng kung sinong Ginoo sa likuran ng isang maliit na kubo na inakala kong banyo. Napakalinaw ng aking narinig. Hindi ako maaaring magkamali. Maghintay na lang tayo, tiyo. Marahil ay nasa gitna pala sila ngayon ng kanilang negosasyon. Alam mo naman iyang si Gilbert, patay na patay iyon sa babaeng dala niya. Sana kasi nagdala pa siya ng reserba.
Sabat ng isa na sobrang ikinagimbal ng aking sistema. Alam ko na talaga kung ano ang ibig nilang sabihin nang tinutukoy ng lolo nila na masarap. Literal na sarap ng karne ng tao at hindi kahayukan sa laman. Hindi ako makapag-focus ng mga sandaling iyon. Isa lang ang nasa isipan ko, ang tumakas. Ngunit saan ako dadaan? Madilim ang buong paligid. Hindi pamilyar sa akin ang daan, subalit ayaw ko rin na tuluyan ng maging karne at pagsaluhan nilang buong angkan. Kaya bahala na kung saan ako makarating sa aking gagawing pagtakas. Maingat akong lumayo roon at nang mapansing may kalayuan na ako sa mga ito, ay inumpisahan ko ng maglakad takbo. Alam ko kasi na sa mga sandaling iyon ay hinahanap na ako ni Gilbert. Hindi ko alam kung sarili ko ba ang aking sisihin o si Gilbert. Siguro ay dapat ko ring sisihin ang aking sarili. Napakabilis kong magtiwala sa taong hindi pamilyar sa akin. Ilang sandali pa ay huni ng mga wakwak ang aking narinig mula sa aking likuran. Mas lalo kong binilisan ang aking takbo. Kahit alam ko na imposible nang makatakas dahil malapit na ang tinig na iyon sa akin. "Ayan siya!" Rinig kong sigaw ng isang lalaki. Kaya para akong hindi nakaapak sa lupa dahil sa sobrang takot na naririnig. Puro usal ako ng Panginoon, iligtas mo ako. Ngunit nagigilty rin ako. Karma rin kasi sa akin iyon dahil sa pagsisinungaling ko sa aking mga magulang. Ang sabi ko lang group project, pero andun ako naglalandi at sa isang aswang pa. "Habulin niyo! Hindi siya pwedeng makawala." Tinig iyon ng matanda. Hindi sila nakaapak base sa aking naririnig dahil sa nasa itaas na bahagi kasi nang gagaling ang kanilang boses at tila napakabilis. Sobrang lapit na talaga ng mga ito sa akin. Sobrang pagsisisi ko sa mga sandaling iyon. Inakala ko ring wala na akong pagkakataon pa na mabuhay. Sa dami pa naman ng mga aswang na naghahunting sa akin. Napasigaw ako nang biglang may humawak sa aking mga balikat at inilipad ako sa ere. Hindi na ako makakawala pa dahil wala akong lakas para labanan ang nilalang at lalong pagod na ako sa kakatakbo. Makalayo lang sa mga ito. "Huwag niyo po akong patayin. Gusto ko pa pong mabuhay." Saad ko na umiiyak. Hindi rin ako tumitingala para tignan kung ano ang itsura ng aswang. Baka mas lalo lang akong matuluyang mamatay. Tahimik lang ito at hindi sumasagot. "Habulin niyo sila!" Sigaw ng isang matandang lalaki. Mas lalo akong kinabahan subalit nagtataka rin dahil bakit kailangan pang humabol nito kung nahuli na ako ng kanilang kasama? Hindi kaya't ibang aswang ang nakahuli sa akin at dadalhin ako nito sa kanyang lugar para masulong kainin. Pareho pa rin iyon. Pagkain pa rin ng aswang ang bagsak ko. Kaya humagulgol ako habang nasa kalawakan, nabitay, hawak ng isang aswang. Ilang sandali pa ay napansin ko na lang na wala nang nakasunod sa amin. Hanggang sa tuluyan na itong bumaba sa lupa. Dahan-dahan ako nitong ipinatong sa lupa at pagkatapos ay bumaba na rin ito. Tsaka lang ako naglakas loob na tignan ito. "Sorry." Nagulat ako sa pamilyar na boses na iyon. "Gilbert?" Gulat na sagot ko. "Muntik pa kitang mapahamak. Akala ko maipakilala kita ng maayos sa aking pamilya. Nagkamali ako." Sambit nito ng nalulungkot. Hindi ko magawang sumbatan ito. Marahil ay takot ako o kaya hindi ko kayang marinig mula sa kanyang bibig ang salitang aswang ako. "Ayoko ng ganito, Ash.
Nakakasawa ng maging ganito. Kung hindi buhay ko ang napapahamak, buhay naman ng taong gusto kong makasama sana habang buhay. Malungkot at umiiyak na saad nito. Anong ibig mong sabihin? Tanong ko rito. Noong mga nakaraang buwan lang, muntik na akong maputulan ng ulo dahil nahuli ako ng tao sa anyong aswang. Ngayon, kamuntikan ka na maging karne ng mga kaanak kong aswang. Talagang hindi po pwedeng isama ang tao at ang aswang, Ash. Pareho lang tayong napapahamak. Kaya pinapalaya na kita. Sabi nito at tumalikod na para sana iwanan ako. Sandali, Gilbert. Nangako ka sa akin na walang iwanan. Saksi ang buwan at bituin ng ating pagmamahalan. Kung talagang mahal natin ang isa't isa, ipaglaban natin ang ating pagmamahalan. Gilbert, hindi naman hadlang ang pagiging aswang mo para sa pag-ibig natin, hindi ba? Malungkot lamang itong tumingin sa akin. Siguro nga may halimaw na nakatago sa kanyang katauhan. Subalit ramdam kong pinanghihinaan siya ng loob. Hindi ko rin alam kung bakit sa edad kong iyon ay tila tunay na akong umibig sa kanya. Masyado lang sigurong nakatuon ang aking atensyon sa kanya. Kung kaya't wala na akong pakialam sa ibang mga kalalakihan sa aking paligid. Halos ako pa ang nagmamakaawa sa kanya. Huwag lang masira ang aming relasyon. Subalit buo na ang pasya nito. Hindi ko na kaya pang pakiusapan si Gilbert. Kahit siguro ay lumuhod ako sa kanyang harapan ay magmamatigas pa rin ito. Alang-alang raw sa aking kinabukasan. Masisira lamang daw ang aking mga pangarap kung patuloy ko pa siyang pipiliin. Wala na akong magawa pa. Iniwanan na talaga ako nito ng tuluyan sa ere. Nang inilibot ko ang aking paningin ay nagulat ako dahil nasa bukuran na pala ako ng aming bahay. Doon ako ibinaba ni Gilbert. Anak, sinong kausap mo? Tanong ng nanay mula sa aking likuran. Kaya nahirapan akong humanap ng sagot dahil hindi ko naman inasahan ang tagpong iyan. Anak, sinong kausap mo? At sakang sabi mo bukas pa ang uwi mo. Bakit andito ka na? Dumami patuloy ang tanong nito at lumabas na rin ang tatay para lapitan kami ng nanay. Mabuti na lang at nakahanap ako ng alibay at napaniwala ko ulit sa aking kasinungalingan ang aking mga magulang. Pero hindi na ako nagloko pang muli sa aking mga magulang simula ng pangyayaring iyon. Nakakatakot rin ang karma. Buti nga at nakauwi pa ako ng ligtas. Kung hindi, kawawa ang aking mga kaklase. Sa kanila ako hahanapin at hindi man lang malalaman ng aking mga magulang na naging pagkain na pala ako ng aswang. Kaya sa mga teenager na tagapakinig dyan, o kung sa sino man na dalaga at binata na wala pang karelasyon, kilalaning mabuti ang inyong sasamahan. Baka hindi nyo alam. Isa rin pala ang mga ito sa mga nilalang na lumilipad sa gabi. Nang medyo magkaedad na ako at nakagraduate na ako ng kolehiyo, nagkaroon ako ng trabaho. Doon ko lang inamin sa mga magulang ko ang kalokohan ko dati. Siyempre, tanggap na nila yon at hindi na ako papaluin. Kaya hindi na ako aray. Pero ang pinakamasakit ngayon, sa dami-dami ng mga nanliligaw sa akin, alam niyo ba, minsan ay may muntik nang mapasagot ako. Pero talagang matigas ang puso ko. Sana all matigas ang puso. Sa ngayon ay kapalaran na lang ang huhusga sa akin kung magkakaroon pa ba ako ng sisintahin. At hanggang dito na lang po mga kaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig dyan. Naway may aral kayong mapupulot sa aking karanasan.
At tandaan, huwag masyadong sinungaling dahil alam nyo, ang taong sinungaling ay ang negosyante. Muli po, ako po si Ashley ng Kabisayaan. Time. Noong araw, marami talagang paraan kung paano lilinlangin ng mga aswang ang kanilang mabibiktima. Kaya minsan ang pagkakaroon ng mabuting kalooban ang magpapahamak sa atin. Kaya, kailangan din nating maging mapagmatsyag at manimbang dahil ang buhay nating taglay ay iisa lang. Magandang araw po, butihing taga-salaysay, maging sa mga avid listeners ng inyong programa at sa mga baguhan pang kakapakinig pa lang sa iyong nakakaaliw pakinggan na mga istorya. Mahilig talaga ako sa mga kwentong kagaya nito at katulad ng mga nakaranas ng naaswang. Ako rin ay isa sa mga ito. Itago niyo nga pala ako sa pangalang Muloy. Isang senior citizen na ngayon, nakatira sa norting bahagi ng Negros. Bagong kasal kami noon ng aking butihing may bahay. Ang aming munting tahanan ay kakatayo pa lang. At nasa gitna iyon ng amin ding munting maisan at gulayan, ang aking pangunahing pinagkukunan ng aming pangkabuhayan. Noong kasing araw, matagal bago napaghahandaan ang kasal. Hindi uso ang elopement o live-in lang. Kailangan mo talagang pagkasalan bago mo maitatabi ang iyong napiling makasama sa habang buhay. Kaya malayo pa lang ay naipatayo ko na ang aming tahanan. Mahal, alam mo na ba ang balita? Tanong sa akin ng aking asawa. Tungkol saan? Balik tanong ko rito dahil wala akong ideya sa kanyang katanungan. May naaswang raw sa kabilang baryo. Patay talaga at tanging mga lamang loob lang ang kinuha. Kwento pa nito. Ewan ko lang sa mga aswang-aswang na yan eh. Hindi naman ako nakakita ng mukha ng aswang. Puro kwento lang lahat. Tsaka lang ako maniniwala kapag nakaranas na ako. Wika ko lang rito. Naku mahal ha, totoo sila. Alam mo bang may kapatid akong sanggol noon na naaswang? Kinuha talaga iyon at pinalitan ng katawan ng saging. Kwento ulit nito. Nagkibit balikat lang ako. Ayaw ko rin na kontrahin ito dahil napakabilis magtampo. Hindi pa naman ako patatabihin kapag sumasama ang loob sa akin ito. Kinabukasan, nakasalubong ko si Mang Abner. Pasan nito ang kanyang araraw paakyat ng kanyang bukirin. Tinanong ako nito kung buntis na ba ang aking asawa. Kapag daw kasi panganay, siguradong pinanabikan ng kagaya naming mga ama. 3 buwan pa naman kaming magkasama sa iisang bubong ni Karya. At kahit wala pang nabuo sa kanyang sinapupunan, ay sabik pa rin naman akong maging ama na. Binalaan pa ako nitong huwag maging kampante dahil maraming aswang ang umaaligid kapag buntis ang babae. Kagaya na naman ng kwento ng aking asawa noong isang kabilang. Napansin ko na puro kwento tungkol sa aswang ang aking nabungaran sa lahat ng aking nakakasalamuha. Gayong hindi ko naman naranasan ang makakita ng pagmumukha ng aswang. Hanggang sa 6:00 na noon ng hapon, habang tahimik kaming kumakain ng aking asawa ng hapunan, biglang may umiiyak sa aming silong. Isang sisiw na tila nahiwalay sa inahin. Sinilip namin iyon ngunit wala kaming makita. Bumaba ka nga mahal, hanapin mo ang sisiw na yan. Baka naliligaw. Utos sa akin ng aking asawa. Huminto na rin lang ako sa pagkain
at walang pag-alinlangang bumaba ng silong. Ngunit nang nasa baba na ako ng hagdan, ay nawala rin ang iyak ng sisiw na iyon. Ibang huni ang aking narinig. Parang iyak ng baboy na naghihilik kapag natutulog. Biglang tumayo ang balahibo sa aking batok. Huli na para umakyat pataas dahil may kung sinong nilalang ang humila sa akin pabagsak sa bakuran. Nang lingunin ko iyon, ay isang nakakatakot na itsura ng nilalang ang aking nakita. Magulo ang mahabang buhok, kulubot ang mga balat, nagbabaga ang mga mata at mahahaba ang mga kuko at pangil. Ang baho ng hininga nito, sobrang nakakadiri. Isara mo ang pintuan, mahal. Ito yata ang sinasabi mong aswang. Sigaw ko sa aking asawa na si Karya. Hindi rin ito ginawa na isara ang pintuan dahil nag-aalala ito sa akin. Napakalakas pa ng nilalang at nahihirapan akong makipagbuno rito. Napapailaliman ako nito at puro kalmot na ng kanyang mahabang kuko ang aking muka. Hindi ko na pinansin pa ang laway nitong tumutulo sa aking muka. Ang importante ay huwag lang ako nitong makagat ng mahabang pangil. Hayop kang aswang ka. Rinig kong sigaw ng aking asawa at naramdaman ko na lang na lumuwag ang pagkakasakal ng aswang sa akin. Bigla rin itong tumalon palayo at hahabulin pa sana ng aking asawa, ngunit bigla na lamang itong nawala. Ayos ka lang ba, mahal? Tanong nito sa akin. Nanghihina pa rin ako dahil sa enerhiyang inilabas. Maprotektahan lang ang aking sarili. Hindi ko rin kasi napaghandaan ang sitwasyong iyon. Ayan, siguro naman maniniwala ka na sa aswang. Pansin ko kasi parang ayaw mong maniwala eh. Paano? Sinubok ka pa tuloy. Tila nakangisi pa ito na parang tinutudyo lang ako. Gayong ganoon na ang kalupitang naganap sa akin. Mabuti na lang din at matapang ang aking asawa. Anong ginawa mo sa aswang? Bakit tumakas iyon? Tanong ko pa sa kanya. Nasaksak ko ang likod. Parang mababaw nga lang kasi natatakot rin ako eh. Baon-baon pa nun sa likod niya ang ating kutsilyo. Wika nito sa akin. Hindi ko talaga inasahan ang pangyayaring iyon. Hindi mo pala talaga mapaghandaan ang pangyayaring magaganap sa iyong buhay. At saka susubukan ka sa mga bagay na ginagawa mong biro. Simula noon ay takot na ako kahit sa simpleng iyak lang ng sisiw. Pinagbenta ko rin ang lahat ng aking mga inahing manok at walang itinara kahit isa. Nagkaroon ako ng phobia sa huni ng mga manok. Kaya hindi na muna ako nag-aalaga hanggat sariwa pa sa aking alaala ang pangyayaring iyon. 1 linggo lang ang lumipas. Tahimik ang buong kabahayan dahil wala nang mga alagang manok ang nag-iingay. Subalit parang may kung anong huni na umalingaw-ngaw sa aking isipan. Nahalata rin ng aking asawa ang pangangayayat ko at laging mabangaw sa aking pangamoy. Ang aking asawa noon ay hindi ko pa alam na 1 buwan ng buntis. Nagising ito isang umaga na masama ang pakiramdam. Suka ito ng suka. At nang maalala na hindi siya dinatnan ay masaya nitong ibinalita sa akin. Mahal, buntis yata ako. Sobrang saya sa sinabing iyon ng aking asawa. Sa wakas ay magiging ama na talaga ako. Subalit hindi ko talaga maiintindihan ang aking sarili. Laging tuyot ang lalamunan ko. At kapag nakainom ng maraming tubig ay ang sarap isuka. Ngunit wala namang lumalabas. Magiging ama na ako, mahal. Sagot ko sa kanya. Kumunot lamang ang noo nito habang tumititig sa akin.
Parang ikaw yata ang naglili sa pinagbubuntis ko, mahal. Saad nito. Okay yata, mahal. At saka ikaw yata ang pinaglilian ko eh. Ang bango-bango mo at ang sarap kagatin. Patikim kaya ng dugo mo, mahal. Sabi ko rito. Kaya natahimik ito at tinitigan ako ng matagal. Hindi ko mabasa kung ano ang reaksyon nito, subalit nakikita ko sa mga mata niya ang pag-aalala. Bakit, mahal? Tanong ko rito nang nakakunot ang noo. Mahal, bakit parang iba yata ang inaasta mo? Seryosong tanong nito. Napaisip naman ako kung sa anong paraan ng iba ang aking mga inaasta. Parang wala naman. Sabi nga niya nagliliha ako, iyon lang naman. Parang wala namang naiba, maliban na lang sa pagiging walang gana sa kain. Parang may hinahanap ang aking hiningay. Hindi ko lang matumbok. Seryosong sagot ko rito. Iyon nga eh. Hindi kaya't nayanggaw ka? Wika nito. Anong nangyanggaw? Tanong ko rito. Nahawaan ka ng pagiging aswang. Natigilan ako sa sinabi niyang iyon. Bigla kong naisip. Parang ang preskong dugo ang hinahanap ng aking hininga. Nandiri ako habang iniisip iyon. Napatakan ka ba ng laway ng aswang na iyon noong napaibabawan ka niya? Tanong pa nito sa akin. Napatango lang ako habang nakatingin sa kanya. Natampal nito ang kanyang noo. Marami pala talagang alam tungkol sa aswang ang aking asawa. Naalala ko na naikwento niya sa akin na may albularyo sang lolo. Matagal na nga lang itong pumanaw. May gumagalaw ba sa tiyan mo? Tanong ulit nito. Pinakiramdaman ko ang aking tiyan. Parang wala naman. Kaya napailing ako sa kanya. Mabuti. Bukas na bukas din pupunta tayo sa kabilang baryo. Magpagamot ka kay Kasaryo. Wika nito. Hindi na rin ako kumontra pa. Nararamdaman ko rin naman ang kakaiba sa aking sarili ng mga sandaling iyan. Kinabukasan, maaga kaming gumayak para hindi masyadong mainit. Wala pa namang digulong na transportasyon noong araw. Hindi rin siya pwedeng isakay ng kabayo dahil buntis. Paniguradong makukunan siya. Tanging kalabaw lang ang aming sinakyan. Baon ang isang backpack at kaunting pera. Sakaling mahaba-haba ang gamutang gagawin sa akin. Pagdating sa bakuran ng nasabing Kasaryo ay marami-rami na ang nakahilerang magpagamot. May mga naroong naposis na engkanto at ng kung anong elemento. May lumubo ang tiyan dahil sa barang. May lumalaki ang mga binte at naninilag ang kabuuan. Mayroon ring may baon pa ng maliit na balde dahil suka ng dugo. Nakakadiri ngunit kailangan kong magtiis. Iyon lang kasi ang mas kilalang totoong manggagamot na hindi huwad. Hapon na bago kami nakaakyat sa manggagamot na matanda. Nasa harap ito ng kanyang altar na kompleto sa mga santong rebolto na nakahilera sa kanyang harapan. Simula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking rebolto. Minsan pa akong napapitlag nang minsang tinitigan ko ang mga mata ng isang rebolto. Para kasing napakisap mata iyon. Nakita ko rin ang reaksyon ng matanda. Ngumiti ito at nagsabing, "Siya ang gagamot sa iyo." Bigla akong kinilabutan. Alam pa nito kung ano ang aking dinaramdam at sinabi kung anong dahilan. Masyado kasi kayong kampante. Sa susunod mag-ingat naman kayo. Ang daming nilalang sa mundong ito. Hindi lang tayong mga tao. Swerte na lang tayo kung bibigyan pa tayo ng pagkakataon. Saad nito at tinimas na ang aking tiyan. Bigla akong naduwal.
Pinitik nito ang sa ibabaw ng aking pusod, tsaka may inusal na laten. Tuluyan na akong nanghina at pinagpapawisan ng malamig. Nangihina na ako at gusto ko na ring matulog dahil pagod na ang aking katawan. Huwag ka munang matulog, Muloy. Palalabasin mo na natin ang sisiw na binhi ng aswang sa iyong tiyan. Kung ayaw mong tuluyan ng mayanggaw at maghanap ng mga hilaw na laman at dugo, sabi ng matandang albularyo. Nilapitan na rin ako ng aking asawang kanina pa nalukot ang muka sa sobrang pag-aalala. konting tiis lang, mahal ha. Makakawala ka rin sa kagagawang iyan ng demonyo. Saad ni Karya na halos maiyak na rin. Lakasan mo ang loob mong, Muloy. Kailangan mong malaman na kapag hindi mo kakayanin ang gamotang ito, ay maaari kang mamatay. Saad ng albularyo. Mas lalong hindi may pinta ang mukha ng aking asawa dahil sa sobrang pag-aalala. Pero iniisip kong maging malakas dahil ilang buwan na lang ay magiging tatay na ako. Ayaw kong mawala sa mundo na hindi man lang nakikita ang aking maliit na version. Matagal kong pinangarap na magkaroon ng sariling pamilya, ang matawag na tatay o kaya'y papa. Kaya hindi ko papayagang punla lamang ng aswang sa aking tiyan ang dahilan ng pagkawala ng aking hininga. Lalaban ako hanggang sa aking makakaya. Umusal ulit ng latin ang albularyo. Mas malakas, kaya sa pagkakataong iyon ay tila may nagwawala sa aking tiyan. Namilipit ako sa sobrang sakit dahil parang nilalamas ang aking buong kasidlan. Pinitik ulit iyon ng matanda ng 3 beses bago umusal ng latin. Biglang kumalma ang kung anong nilalang na nasa aking tiyan. Ilang sandali pa ay biglang sumama ang aking pakiramdam. Nasusuka ako at hindi ko mapigilan ang aking sarili. Kaya mabilis na kumuha ng puting batya na maliit ang asawa ng albularyo. Iniabot iyon kay Kasaryo at ginamit naman iyon ng matanda na pansalok sa aking isusuka. Isang maitim na bagay iyon kasama ng maraming preskong dugo. Sobrang lansa ng aking hininga, kaya mas lalo akong naduwal. Inabutan ako ulit ng asawa ng albularyo ng isang baso ng pinakuloang ugat ng langka. "Ito anak, makakatulong ito sa iyo," sabi pa nito. Inabot iyon ni Kasaryo at ipinainom sa akin. Unti-unting kumalma ang aking pagkaramdam. Pinunasan na rin ako ng aking asawa at binihisan dahil puno na ng dugo ang sa bandang harapan. At basang-basa na rin ng pawis ang aking likurang bahagi. Unti-unting bumalik ang aking lakas matapos inumin ang ibinigay sa aking pinakuloang ugat na iyon. Hindi na rin malamig ang aking pawis. Tila biglang gumaan ang aking pakiramdam. Maging ang aking tiyan ay tila nalinis rin na hindi ko maipaliwanag. Ipinakita ng albularyo ang itim na bagay na nasa maliit na batya. Kumuha siya ng pang-ipit at kinuha iyon mula sa batya at inilagay sa malinis na puting tela. Hinlalukay niya iyon at pinadipa. Kita ang maliliit na balahibong itim ng isang sisiw at maging ang tuka nito at kuko sa mga paa. Mabuti at hindi pa umabot ng 1 linggo sa tiyan mo. Kung nangyari, paniguradong tuluyan na itong nabuhay at nakalabas sa iyong tiyan. Magiging isa ka na sanang aswang, saad ng albularyo. God forbid. Huwag naman pong mangyari ang ganoon sa akin. Ayokong kumain ng hilaw na karne, sagot ko sa matanda at nagpasalamat ng malaki rito. Kakaiba siyang manggagamot. Isang gamutan lang ay makikita mo kaagad ang bisa. At kapag hindi niya kaya ay prangka niya iyong sasabihin sa pasyente.
Mababasa niya rin ang utak ng pasyenteng may alinlangan sa paraan ng kanyang panggagamot. At hindi na niya pinag-aaksayahan pa ng oras iyon. Hindi na rin naman daw gagaling kapag kinokontra ang kanyang kapangyarihan dahil mawawalang silbi lang ang lahat. Nang umuwi na kami ay pinabaunan kami nito ng langis pangontra sa aswang. Nahahalata rin kasi ng matanda na buntis ang aking asawa. Makakatulong raw iyon sa kanya lalo na at kapag malapit na ang kanyang kapanganakan. Doon daw kasi mas naging agresibo ang mga aswang dahil sobrang bango ng mga buntis kapag nasa ganoong yugto na ng pagbubuntis. Sa ngayon, nasa labas na ng bansa ang aking anak. Mag-isa lang siya dahil 1 linggo lang rin matapos siyang mailuwalay. Namatay ang aking asawa. Nabinat kasi ito dahil nag-igib ng tubig. 3 araw pa lang buhat ng mga anak ito. Hindi ko naman siya nabantayan sa kanyang mga galaw dahil nasa taniman ako ng mga oras na iyon. Matigas rin kasi ang ulo. Sinabi ko namang hintayin lang niya ako at pagdating ko galing sa kahan ay ako na ang mag-aasikaso sa mga gawaing bahay. Hindi na rin ako nag-asawang muli noong mamatay siya. Sa ngayon, pinapadalhan na lang ako ng sustento ng aking anak. Malaki rin ang bahay na ipinatayo niya sa akin. Kaya pinatira ko na rin ang aking kapatid at buong pamilya. Hindi rin naman sila naging sakit ng ulo sa akin. Mababait at nagtutulungan din sa mga gawaing bahay. Napansin ko rin sa panahon ngayon, tila kaunti na lang ang mga aswang. Hindi katulad noong araw. 6:00 pa lang ng hapon, itinatago na sa loob ng bahay ang mga sanggol. Dahil paroot pareto na ang mga aswang na handang mang-atake. Marahil ay hindi na ganoon ka-agresibo ang mga aswang. Kontrolado na nila ang kanilang sarili. At natatakot na rin ang mga ito dahil sobrang dami na ang populasyon ng tao at halos lahat ay alam na ang pangontra sa kanila. Pero huwag pa rin tayong pagkasiguro kasi minsan hindi natin alam. Kasakay rin pala natin sila sa mga pampublikong sasakyan. At hanggang dito na lang po ang aking kwento, Sir Casper. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Muli po, ako po si Muloy ng Norteng Negros.